investment plan for 2021 of LGU Naga City. So, just to give a recap, ang natapos na pong mga offices since Monday, ang City Social Welfare and Development Office, ang Office of the Senior Citizen Affairs, tapos na din kita sa Lingkod Barangay Office, Resource Center for the Blind, Housing and Settlement Development Office, and then tapos na din kita sa City Population and Nutrition Office or CPNO, and then Education, Sports and Scholarship Office. Same with Person with Disability Affairs Office and Ganhawang Nagenyo Program. Tapos na din kang August 19, and then kan suugma nakapag-presentar na rin ang Bicol Science and Technology Centrum, Raul S. Rocco Library, and then ang City Environmental and Natural Resources Office, and lastly for yesterday, itong Solid Waste Management Office or SWAMO, and then kan sa bagong aga nakaibanan ta si Sir Alec kang Art, Culture and Tourism Office or ACTO, saka si Sir Jun Tam Mongoso for the Metro Naga Public Employment Service Office. So ngayon pong hapon, we are happy that we are with the Investment and Tribe Promotion Office and the City Veterinary Office po. So they are present already today or this afternoon. And we also would like to recognize our DDU sa face-to-face na kairibanan ta from the Queen, from Lakas ng Kababaihan ba ito? Lakas ang organization. And then we also have from Ubos, si United Bicolano Online Sellers, and then on the online igwa din kita mga fellow board members at CPDO yaon sa Zoom, and then sa itong mga nagdadalan po sa FB Live, also sa fellow sa Board of Directors kang Naga City People's Council, present kunyan ang youth representative si Sir Kani Kwang Min. Hello, sir. Pero may lang siyang online eh. Ngayon, na siya? Face to face. Sige. And then si Ma'am Lucille, kang co-op sector. Okay. So, sa pagpapadagos, buot nga itong imbitaran, as in i-welcome ang inutang presenter from the Office of Investment and Trade Promotion, ang Executive Director, si Sir Roel Oliver. Diyos Marina, pwede ko pong arayo mo na ako sa Indo, ano? Diyos Marina hapon po. Uuni po ang budget proposal kang Naga City Investment Board as in Investment and Trade Promotions Office for 2021. Pero bago po siguro yan, i-emphasize ko po lang po, Giraray, kung ano po si trabaho kang Investment and Trade Promotions Office. Ang pinakadakula may pong ang bottom line kang functions mi, iyo po ang mag-encaminar kan mga apod mi pang mga supposedly big na mga investors, as in investors po sa mga panibagong industriya na gusto tang mailing sa Naga. As in, si mga yao na po digdi na mga nasa priority industries ta, gusto tang mag-expand ang operations po ninda. However, for us to do that, we also are an office which looks at how competitive the city is for investors. Kaya we also keep track and we provide inputs as to how to improve the competitiveness of the city. Ultimately po, ang gusto tang mangyari is we would like to see Naga continually growing in economic terms.
asin ang paglaom ta kaini na when we grow economically, we are also able to provide more employment. Bako lang pong employment ngani, kundi ang sabi may quality employment. Now, ang ano mi po, how do you measure the performance of the Investment and Trade Promotions Office? Siyempre po, we have to look at how many investments and business expansion activities in priority areas and industries are we able to convince to locate in Naga or for existing businesses to expand in Naga within a certain year. But aside po kayan, we also have to look at how business is performing in the city because this is part of competitiveness. Ano po, satisfied man si mga negosyo sa pagnenegosyo dito sa atong lugar. And araman po nito nananawta po yan, we always keep track of competitiveness ranking taon-taon. And we provide inputs to competitiveness ranking if we want to be noticed po by investors, we have to be somewhere at the top of competitiveness rankings in the country. So yun po yan ang measure ta. Now, ang sunod po kayo ni, we would like to show you si accomplishments. However, ino-note ko lang po na siguro po before we continue. And let me summarize this presentation. Ang summary lang po kang budget proposal mi for 2021 is to reboot itong investment promotion efforts kang syudad. Given what we know happened this year. So, si next few slides po will show you the accomplishments of the investment board and the city in terms of investments from 2017 to 2019. However, we know that's investment promotion efforts where kumbaga po naistorbo, di ba? Kang early part of 2020. So we also had to make a few changes in the program of the investment board and of the ITPO. So, iyan lang po ang iyo po si summary. So, we'd like to reboot si investment promotion efforts kang city in 2021 while at the same time trying to look at addressing the problems of existing businesses. However, pag nag-reboot po kita, aram taman po na nailintangon yan na ining pandemyang ini, igwang mga naapektaran na industriya. So may mga affected industries na most affected. Igwang mga industriya na bakong gayong naapektahan. At the same time, may mga industriya man na which we call emerging industries. Ini po si mga industriya na sa ilingta na will thrive despite this pandemic or perhaps will thrive because of this pandemic. So, dapat po kunyan, maprepara naman kita sa futuro na kung mayo ng COVID, ang futuro iilingon ano si maray na negosyong in ron sa Senaga para ma-address taman itong mga nawarang negosyo asin nawarang trabaho o mawawarang negosyo asin mawawarang trabaho. So, iyo po si summary kay itong proposal po kang Naga City Investment Board. Now, so ini po si accomplishments. But before that, iligunta lang po, that I failed to mention, ano ba po ang mandaan, ano po ang function? So we showed you, ini si mandato kang investment board, ano po talaga, how do we do things? Ang gibo po kang investment board, we break our functions into 5. Ang inot po, we call investment, marketing, and investment generation. So si trabaho mi magkumbinsir na maglaog ang negosyo sa mga negosyong gusto kang nagang maglaog sa iya. Yan po ang investment, marketing, and investment generation. Pero po, ang second function is investment servicing. Ang trabaho po iyan, ang sabihin lang kayan, mag-ataman, mag-alaga duman sa mga negosyo na naglalaog sa Naga. Ang iba siguro po sinasabi yung mga reklamo tangon yan sa ibang serbisyo matapos ngayang, hindi ko na sabihin ko anong sektor, matapos ngayang mag-avail ako serbisyo, pababayaan ako. Siring man po sa investment promotion.
Kung igwa pong kitang ma-convince na maglaog sa Naga, dapat pong inaalagaan yan para maghaloy, as in magtinir siya sa tuyang lugar. So we call that function investment servicing. Pero bukod po dyan, ang pantulong function, itong apat na pong economic research and advocacy. Sabi mi nga ni po, o sabi ta nga ni, for us to be attractive to investors, we will have to have programs and policies in place which will make us attractive to them. We must be competitive. So, sa parte po ng trabaho mi, mag-iling, mag-provide ng recommendations kung paano gigibuhon na mas competitive ang Naga sa mga negosyo. Ang pang-apat po, igwa po kitang investment incentives code. So, ang pang-apat mi po na function, ang apat mi incentives administration. Nagtatao po kitang mga incentives duman sa mga negosyong priorities. Nagtatao po kitang business tax and real property tax holidays and other incentives to priority enterprises. So, si Naga City Investment Board po, si policy making arm kang ITPO, siya po si nag-approve kayang mga incentives applications na yan. Then, ang palimaming function, ito pong apod ng industry development. Igwa po kitang mga araman po nindo kadto baga, we were known as the Trade and Service Center of Bicol. But we cannot be the Trade and Service Center of Bicol always or all of the time. Kasi we have to look for more value-added industries which will give us more jobs. Kaya ngayon baga po, nailing nindo kadakol ng IT-BPM firms, their new industries. So, ang trabaho, pero po, bago po maglalaog yan, minsan, igwa kita mga industriyang, daita man ma-incaminar kung may inaapod na proof of concept na pwede ba talagang negosyong ini sa lugar na iyan. So, we do industry development efforts. So, halimbawa po ganyan, mga daw-gindo, may mga startups ngaya. Ito pong nag-deliver sa indo halimbawa, kay itong community quarantine, they actually started several years back. Pero po, pig incubate yan para mailing po na ay mga industriyang iyan can survive, can thrive in the city of Naga. So pig tatawan taning suporta. Si apod ni po kayan is industry development. So yan po si 5 functions po kang ITPO. So although sabi mi nga ni po, ang summary kani is we would like to reboot the investment promotion efforts. Let's just look at the accomplishments from 2017 to 2020. Actually po, yung kadaklang po dyan, 2017 to 2019 na figures, tama din tapos ang 2020. So, ang sabi mi po, ang sarong measure kang trabaho ta is are we able to generate jobs and generate more wealth for the city? Bako lang po ng ITPO, but buong gobyerno siguro lokal. So, uni po si figures for employment generation. Percentages po kadaklan dyan. Kan 2017, there was an increase of 14% over the previous years in terms of number of jobs generated in new enterprises. Kan 2018, medyo nagsadit, 2% lang si paglangkaw. Kang 2019, actually, medyo makanos po ang figure. Nagbaba po ng 21% compared to 2018. In terms of percentages, si growth, kang employment generation created by new enterprises in the city. So dahil po ng figures dyan, kan 2018, 4,835 new jobs, kan 2019, 3,814. Pero po, siyempre, igwa man kita dumaning employment sa mga dati ng negosyo. So nakalag po dyan renewal, 38% increase in 2017 versus 2016. 1% increase in 2018, 4.71% increase in 2019. Supposedly po, we are supposed to give you figures on gross city product, pero medyo difficile pong hanapon yan. Kaya igwa lang po kita ng proxy indicator dyan. Ang proxy indicator na ginagamit mi po, itong business sector performance and productivity of the private sector. Mailing ta po ang figures kang business sector performance later. Pero ano po ng productivity kang private sector? Ipigiling lang po kayan itong si total value created versus the number of employees in the sector. So kang 2017 compared to 2016, may increase na 16.07% na increase in private sector productivity. Kang 2018, 8.32%. Kang 2019, 45.06% increase. Takang 2018 po, garo nilulas po kayat ang kada
tao sa ito nagtatrabaho sa pribadong sektor nag-generating 1.3 million in value. Kan 2019, naglangkaw po yan to 1.9 million per person in value. We are also supposed to look at business sector satisfaction. So actually po yan, pinunanta lang yan yung mandato niya, yung measure na yan kan 2020. Pero napatatapos pa ang 2020, kaya may paman po ng business sector satisfaction survey. Although we will show you later on a survey kang ano si pagmatik ang negosyo dahil sa COVID-19. Then, yan lang po. Para aram lang po nindo, actually, gabos ni hali sa competitiveness data, ano po ang performance kang negosyo sa tuyang lugar. Pwede tang mamailing yan sa annual growth in number of businesses every year. So, kang ano po, 2017 may 3% increase in the number of total businesses, 6% in 2018, 3.71% in 2019. Registered businesses po yan. Kaya may iling po nindo, kan 2018, igwakit ang 10,682 businesses, kan 2019, sorry, nakalaglang po dyan 1,078, dapat po yan, garo 11,078. Then in terms of investment amount, 16% increase kan 2017 until 7.26% increase in 2019. So kan 2019 po, naglangkaw po ang total investment sa syudad ng 5.72 billion. Yan po ang total investments for that year. Siguro po yan 2020, na-expect medyo mababa yan. Ano? Ang sales po ka mga private firms ta, mailing man po nindo, kan 2018, 73.32 billion, kan 2019, 111.3 billion. Ang competitiveness ranking ta po, yan po, ginigibo ta yan every year, ginigibo yan po kang gobyerno national, dati po kang National Competitiveness Council, kan 2017 number 2 kita, kan 2018 number 2, kan 2019 number 8. So ibig sabihin po kayan, igwa naman mga syudad sa Pilipinas na naglalamag sa to. So either we improve or they overtake us. Ano po pigiiling sa competitiveness ranking? Pigiiling po ang kumusta ang economic dynamism. Iyon na po itong ibang pailing ko sa Indo. Kumusta po ang infrastruktura sa lugar? Kaibanan po dyan itong mga eskwelahan, mga medical facilities. Kumusta, pigiling man po itong ano ngaya ang government efficiency. Gaano po kita kakaskas, mag-respond sa mga pangangaipo ng tao. Gaano kita kakaskas mag-transact sa negosyo, mga siring, as in resiliency. So sa sinasabi nga, pag idiling ta po ang investment, bako man lang po itong maglaog na investment, but we have to look at the environment. So ini pong apat na ini are the competitiveness factors which the national government looks at. May lang po, nagawara-wara din kodigo ko. Okay. So, duman po kita sa new investments. So, ini po si new investments po sa tsaka business expansion in priority industries. Ano pa lang po si mga priority industries na sinasabi kang mga nakaagi? Si mga gusto ta pong mag-relaog, sabi mi po kayan, inot, commercial expansion or commercial development. Kaya ka mga nakaagi pong taon, until in fact 2020, we were what? We were convincing si mga darakula po na may commercial complexes to locate in Naga. Knailing mamaga po nindo. Ano? No need to name that, but you see the large commercial developments. Pero si Pandua po kayan, itong IT, sa IT BPM, or perhaps si magkapisa sa tuyan na call center, although baka pong call center lang yan, or sinasabi minsan BPO. So, IT BPM firms. Yan po si Pandua. Then naman tulo po, ang apod ni po si export manufacturing in ecozones. So hopefully, nasabi ta, baka kita pwedeng magka-manufacturing sa sarong export processing zone. Iyan po si priorities. Although may pigdagdag pong priority ngunyan, digital economy, but I'll explain that later on.
So ini po si ano po, yan po si mga new investments po in priority industries for IT BPM. Igwa na po kitang 5 IT BPM firms, approximately, igwa pong at least 3,500 in direct employment. Igwa pong bagong firm dyan na nasa medical services na naglaog po sa Tuyang Syudad kan 2019. Ngunyan pong 2020, Mayo, may problema. However, dawa po mayong bago naglalaog, ang masasabi lang po as far as IT BPM firms are concerned, despite COVID, they are more resilient. Except lang po itong mga BPOs na yaon na nagsusuporta sa travel industry. Tama man travel industry ko niyan. So, in fact po, may mga IT BPM firms kitang nag-i-expand pa. Na dawa po ngunyan may krisis pa kita, they are expanding operations because they are leasing more space in our IT parks in the city. Pero igwaman po kitang 5 IT existing parks, supposedly po, ngunyang 2020, igwa pa kitang sarong bago. Unfortunately, dahil po yan, nadadagos ngunyan. No need to explain. So, naka-hold po si planong iyan. Then, igwa na mo pa kitang sarong, sabi tamo, high value manufacturing, igwa na mo kitang sarong industrial ecozone. Pero nahahaloy lang po si pagproseso kayan sa PEZA. But that is now with the national government. And there is one confirmed locator sa sarong industrial ecozone. But we cannot get other locators yet because we do not have the ecozone yet. So, ayan po yan. Supposedly, si sarong locator na yan will give us employment of 1,500 people. Ini po si Bago. Kang 2019 ang sabi ta po, we also would like to see growth in the digital economy. O ito po mga digital startups. So ini po si bagong priority po nganyan kang ITPO. Igwa po kitang as of end 2019, igwa pong 4 na local startups. Itong sabi ta nga ni po, nagserbi po sa Indo, kay itong but nailing talang kaya po sinda sa food delivery, kundi man po sa errand services, but they do more than that. They are e-commerce platforms. Then, gunyan pong taon, iwa po kitang Digital Innovation Hub, iwa po kitang, ang target po kita kaya every year, igwang 5 bago. Igwa po kitang 4 na bago pong application sa Digital Innovation Hub kang startups. Ang saro po dyan, you can see kung ano po ang ginigiribo ninda. Ang saro po dyan is into electronic medical records, which we also would like to pilot po sa Naga City Hospital. They're also into telemedicine, that's a local firm. Ang saro is in SMS-based personal assistance with artificial intelligence. Ang iba po, digital marketing or online consultancy. But this year, because of the community quarantine, we also tried to help more directly po si mga online businesses ta. Ang pag-aaram po kaya sa ubos, they are already in the hundreds. Pero para po ma-regularize itong pagnegosyo ninda, kay puan makapagrehistro. Kadakol pong problema yan ngunyan. But we tried to directly help at least 50 of them during the community quarantine. Okay. Okay. Si next page po, I won't present to you anymore po kung ano po si annual investment plan na approved din do. Kang for 2020. Uy. Nagsalita na ano. Ang ipapili ko na lang po sa Indo itong revised 2020. Takang March sasanglian na po 'yan. Then sa 2021 po, I'll just show you na ini po si 2020 that we would like to reboot and refocus. Ayo. Sa kan 2020 kaya po, dahil sa problema, we had to change targets. So sabi ta po kaya ang naging mandato sa mo is to try to help
minimize the impact of the COVID-19 pandemic on the local economy and jobs. How do we do that? By supporting existing enterprises affected by the pandemic so that they can resolve near-term problems. And letter B, encourage the growth or entry of emerging industries whose potentials became apparent during or as a result of the COVID crisis. So, ang mga examples po kayan, itong mga online, e-commerce, sabi ta po si mga BPOs are resilient. Despite COVID, some of them are still adding jobs, so we would like to still bring them in. Igaw man pong, you now know that ito si mga medical and health supplies, importante pong sektor. Kundi po kita informed, actually, gwa na pong nagigibo ka itong mga surgical mask nindo. Ginigibo na po yan sa Naga in more hygienic and in a more hygienic and a sanitary environment. And hopefully, we also can, but that's for the future po, we also would like to get businesses, some of the businesses which will get out of China. So, ayan po si priorities po kang, sinang nagsangling priorities po kang 2020. Now, tano kay puhan po kitang magsangli ning focus kang 2020 dahil po sa arog ka ini. Ini po si survey na ginibo po kang Economic and Market Research Officer me. Ini nga ni po, mayo pa ka itong, dahil pa po ng pupuan ining, ano bang apod na degree? Si pagdagdag, si pag-surge sa number of cases of COVID in the city. Igwa pong survey na ginibo kita kung May to June 2020, pero may iling po nindo kayan kung ano sa expectations ka mga negosyo kadto. Na siguro po nga ni, mas grabe ngunyan, ano? Pero po ini expectations tinda until December of 2020. Na in terms of revenues, mababa sinda by 59% more or less. In terms of employment, maina sinda. Or at least 38% of them maina po ng empleyado or talagang totally masarado o matanggaling empleyado. Tayo po, ini po si mga problema pong pig-identify ninda. So may problema sa trade credits, financing, syempre nawarang merkado, purchasing power, etc. So kaya po refocus po si investment board kang ano niya po, kang activities niya po kang 2020. So ang ano po kay si kadaklan po kang si ibang mga si mga funds biglaog po sa operation of a business assistance desk, which we are also doing with other offices at City Hall and the Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Then, especially now, mailing po nindo, if you're looking at the Bicol Business Week, or the Bicol Business Month, which is happening now, which actually is a year-long activity, it will focus on a business reboot and a business reinvention program. So we're doing this with the private sector. Then, we also wanted na ma-amend po si investment code kang syudad. Taano po at this time? Kasi sabi ta po, by next year, we would like to reboot the investment promotion effort of the city. But we will now have to look at emerging industries. Ini pong mga industriyang ini, kay po antang ma-incaminar, but we believe that with the current investment code, that's too difficult. Kumbaga si policy environment is too difficult for the new emerging industries. So we would like to amend the investment incentives code this year. Pagkatapos po, dahil po na iling naman na ito pong mga online and digital startups, emerging industriya siya, ang sabi na po this year, baka we can also fund si Digital Innovation Fund ta. Kang ano kaya po, pig-propose po ni last year, pero po dailang nalaganing funding. So, may proposal po nalagang funding kang ang Digital Innovation Fund this year. Ang aram ko po sa revised AIP po kang syudad, garo piglang adyan ng initial funding. Tatano po importante yan. Importante yan po yung po nindo. Ang mga lokal na negosyo ngunyan, aram ta na may problema
may problema sa foot traffic siguro, no? But many of them are surviving and thriving. Tano, igwang additional na merkadong piki-create itong mga online. Okay? So, pero kadaklan po kang mga small businesses are not in a position na maglaog po sa arog kayan. Aran ta may problema, ano daw kung tabangan ta sa pagmimerkado ninda? So what do we want to do? We would like to team them up with our existing and our forthcoming digital startups who are already into e-commerce. Tamas marebaga po na kung malaw ka sa arog kayan, may katuwang ka. So ang sabi mi, ang fundan ta itong e-commerce startup. Para si e-commerce startup, siya si magtabang. Data man araram, kung si mga negosyo sa Reddit, paano tagigibon. But those people know how to do it. So gumaga, kinuka to serbisyo ninda para mag-additional man kitang merkado. So this is our way of helping si mga sa Reddit na negosyo to get more markets and to survive. At the same time, while we're doing that, we're also creating a new industry. Ano pong industriya? Itong digital startup or digital economy. So we're helping one industry and building another industry. So arog po kayan plano po kayan. Okay. Sa iba po, yan lang po dahil ko na po siguro ano niyan, si mga usual lang po yan na ginigibo. No? Sa madaling salita po, pig-revise lang po si programa. Dahil ko po aram ko na mabasa rin do yan. Sigaro salitay. Anyway, ini po iyan po si results matrix na si 2021. Sabi ko nga, di po siguro, dahi ko na duwan na ng detalye, no? Taday tama sana nababasa. Ang mensahe lang po, ulitin ko, ini po itong mga programa na propose mamansa na for 2020. Kaya lang, gusto ta pong i-reboot ngon yan. Ini po para i-address po si functions kang investment board, itong investment marketing, servicing, etc. Ang pagkakaiba lang po, this time we will change focus. We will change priorities. Na ang priorities, siguro, bakong time sa 2021 na mag-income na kitang magralaog si mga dakulang commercial establishments. Mayo pa siguro malaog, no? Mayo pa. So, but we will have to look at emerging industries like the digital economy. We must put more efforts into bringing in firms which will manufacture for exports. Iyan po, nailintaman po ang trend. So, there are companies now moving elsewhere. So, hopefully, we can take a part of that pie. Medyo nalululihan lang po ang paghiro kang gobyerno nasyonal. But still, we can do things locally. So, arog po kayan siguro si prioritista. So, di ko na po yan sa saro-saroon. Tali mga ano mabasa. Uli lang po. So, ano po si pigahagad pong total budget po kang ITPO for 2021. Ini po actually dua. Igwa po kitang nakalad po dyan resources required for ITPO operations. Kumbaga siguro po ini si budget for the main office. Pero nasabi ko nga po, igwa kitang industry development efforts. Aro kitang digital startups. Kaya mailing to, may masunod dyan itong Digital Innovation Hub. Because there are also budgets for special projects. So, si ITPO main, kumbaga, siya po ang in charge duman sa investment marketing, investment generation, investment servicing, economic research, arog po kayan, or incentives administration. Si special projects, siya po si in charge duman sa industry development. So, iyan po si budget pong hinahagad po for next year. 3.35 million. Ano po si dakulang pagkakaiba lang kayan? Actually, ang figures po dyan, pareho lang kang 2020. Now, because of
a change in focus kang starting March 2020, actually po, nagbawas kami ng budget by at least 600,000. So we'll just like to reboot that. We'll just present lang po si budget may for 2020, for 2021. Sa rupong dakulang, so pareho lang po yan except for, yan po nakalaag na personal services. Dati po, Mayo pong budget kami sa personal services. Si personal services, igwa pala, sa dito, 400 something lang, 400,000. But that doesn't tell you the entire picture. Kasi po, si budget na yan, halos sa ibang tao, ang budget kinuha sa ibang opisina, kundi man po, job order sana. Okay? So, ini pong budget na 1.2 million for next year is a reflection of the entire personnel budget of the Naga City Investment Board. So, ang total po kayan, 3.4 million. Ini po si required for the Digital Innovation Hub. Iyan po, iyan po si Facilita to help online workers and digital startups. So ano po yan? Mayo pong, ang total budget po kayan is 6.3 million. Mas dakula po, no? Tano po, mas dakula, sinailing po nindong figures dyan, pareho sa nakang taon na ini. Pera po, pera po kang Digital Innovation Fund. Kapigbol ko po yan. May link po nindo, may donations, Digital Innovation Fund, 5 million. Iyan po si amount na gusto tang gamiton to help startups. Araw ka sinabi ko po, kang hearing kay itong for the 2020 budget, kadakol pong potential for digital startups igdi sa Naga. Daw nga ni po estudyante. Just to tell you, there are now students whom we are working with. For doing what? For doing hardware and software, for example, for intelligent traffic management. We are now working with students who would like to do hardware and software para po sa drainage monitoring. Kadakol po nagtatao sa itong proposal, sabi nga smart city. Parang yung mag-smart city ka mo, araw nga kani, it will cost us hundreds of millions. Pero po, ang punto mi, we don't need them. We don't need to put that large an investment naman because expertise is here. Why don't we develop them? They start from the schools. What we just have to do is to encourage them, support them at the start. So ini po si hinahagad pong budget sa Digital Innovation Fund. Yan lang po si magkakaiba from the previous year. So, sorry. Kaya pag iniling po nindo, ano po si comparative? That's the comparative budget 2020. Naglag po kami additional column, 2020 revised, para mailing po nindo ano si naging resulta kang pag-refocus kang Marso, asin po kang 2021. So, ang total po kang 2020, itong original, including the Digital Innovation Hub, 4.065. Kakita nag-revise, naglangkaw po yan, 9.5. Pero mga nuturan po nindo, you look at the column DIH operations. Ang operations budget po kayan 1.2 million. Kaya itong original na budget, pero binabaan mi po yan to 656,000 when we revised. Pagkatapos po itong ITPO operations from 2.3 million, nag-revise po kita, naging 2.2 million. Pero ang bottom line, naglangkaw manggirarate. Ano po? Kasi igwang Digital Innovation Fund proposal. So, to reboot the economy. So, yan po si ano. Ngunyan po, pag-abot sa 2021, pareho pong budget ng 50%, dagyaon na nakadagdag ng ngunyan itong Digital Innovation Fund. Tapos po, ang pagkakaiba lang ngunyan, we reflected the entire personal budget of ITPO. So, total po is 9.6, 9.7 million for 2021. Last slide po. Sa tribo kasi mapindot. So, last slide po. Iyan po si ano. Iyan po si organizational setup po kang Investment and Trade Promotion Office. Sabi nga ni po, iyan po si functions. Investment marketing, investment servicing,
economic research, special projects, incentives administration. Sorry, may saro pa lang po. Tagaro required po ni sa template. So ang ano po, of course, ang requested actually po sa Indo is favorable endorsement of this budget proposal to the city leadership. How, then nagdagdag lang po kami, baka you can also endorse po si, although that's with the Sanggunian now po, si proposed revised investment incentives code sa Sanggunian, because that should reflect changes in the investment environment. So we would like to be able to convince new emerging industries to locate in Naga. So yan man lang po, just marayong hapon. Nabalos. Okay, thank you, Sir Ruel. Hindi pala. Oo, so mas stay ka pa dyan. Sige po. We will be entertaining questions po or queries, suggestions from the viewers online and si mga yaon po digdi. Iga po kitang question? Turong ka na. May kape po sa likod. Ikaw po mag-presenting hapon, ano? Silensyo. Sige po. Meron ba tayo online? Mayo pa. Sige po. Ako na lang, Sir Ruel. Yes, ma'am. Yes, ma'am. As I represent the women's sector and we are mandated to incorporate the gender and development in all the programs of the LGU offices. So, ano po ang sa mandato kang sa indong opisina, paano kita ma-respond sa mga gender issues na kinakaatubang with the industries? Iya po. Sige. Actually, ang ano mima lang po digdi, as far as gender issues are concerned, is to ensure na men and women are given equal opportunities po duman sa mga new industries and in the work environment. Pag iniling po nindo si mga priority industries, you will find that in fact mas dadakula po ang room for growth kang women sa mga industriyang iyan. And yun lang po yan. So ang pinaka-concern lang po kang ITPO as far as gender is concerned is to be able to give both men and women equal opportunities for economic improvement. Okay. Sige po. So, klaro man po yan. Saka siguro, klaro din kung yung mga guidelines, na as far as we recognize the equality, we also need to give priority and emphasize for the safety of women and Yes, the ma'am. LGBT. Oo. And then, we have to look into deeper duman sa mga industries na gender fair siya. Yes. Ano po? Oo. May mga question. Ate Osang from the BPC po. Officer. Lapit ka na lang dito, ate. Oh, yan. Okay na po. Ma'am, duwa ka na sa camera, oh. As BPC po, kami po na po lang parte ng barangay asintang siyudad ng Naga. As Barangay People's Council po, sana po ma-informaran po kami kang sa imong opisina ang Naga City Investment Board para po kami makapromote man po kami sa sa ibang lugar po, lalo na po itong mga darakulang countries na kung pwede po mag-invest po sinda digdikan sa indang mga industry na kung sa magiging dakulang tabang para po sa tuyang kauswagan sa pagkabuhay, and sana po ma-invite po nindo kami para po kaigwa kami ng knowledge, kami kaaraman para makatabang sa ekonomikang siyudad kang Naga. Ma'am, thank you po sa reminder na iyan. UI. Siguro po si Barangay People's Council, that's something which we can
that's something which can help the promotion efforts of the city. In fact, nga po siguro, immediately, dawa nga data mo na pag-urulayan itong mga darakulang negosyo hali sa luwas. Tara po nindo, pag-iin kami narkayan, sa experience mi, magpuon gang inot na urulay, hanggang mangyari yan, average time, 3 years. Para para magralaog yan. Pero po, igwa kitang immediate mo niyan. Kasi sabi mi nga po, sa mga ubang priority mi, digital startups. Saro po yan siguro sa mga pwede tang pagtarabangan. Iyan pa lang may immediate ng resulta. Sumabalos pa. Okay, gwapa po. So, gabus man po na effort. Mga nag-aagi man kaya ni sa market research. Ano, sir? So, aware man kita kayan. So, kung ano ang mga results sa market research, yun din ang priority ng office. Okay. So, igwa po ning online question via Zoom. Sir Ruel, hali po kay Ma'am Maria Lucila Nacario, ang co-op representative po sa NCPC. Ang hapot niya po, how can we address the high taxes here in Naga compared to other LGUs in Kamsur and Bicol to encourage and sustain more investors and investment enterprises? Ma'am, ano po, that's something to be addressed dapat siguro kang sanggunian. However po, let me just make a few comments, which this may not be the official comments of the city because it's really the city mayor and the sanggunian who can make a more definitive reply pag-abot po sa arog kaiyan. Inot po, do we have higher taxes in Naga? Yes or no? Ako po pagmati ko, kasi iingot po, sinasabi mi po na ang Naga City Investment Board, ang merkado mi po, itong more or less big enterprises. As in itong mga sa dito totoo pero emerging na gusto tang padakulaon, no? Kung sinda po nga haputon po nindo, pag rates, as in ini po siguro, bisa sinasabi naman kang iba, pag tax rate po ang pinag-uulayan ta, itong percentage of dahil po kita halangkaw kumpara sa iba. Okay? You can make a comparison mailing po nindo na our sister city, for example, in Albay has higher tax rates. Siguro po, ang pagkakaiba lang kayan, minsan, itong implementasyon. Kasi ang tax rate po, binabase duman sa, ang tax nito binabayaran, wag man si rate, no? Kundi sa absolute amount. Manggura, ano ba talagang binabayad? As in, para makasi absolute amount, ilingon si tax rate, as in itong babasihan, like gross receipts, etc. So, ang pagkakaiba lang po siguro sa tuya, baka mas stricto lang ang syudad sa pagkukuha kang tamang gross receipts, kung gross receipts po. No? Yan po ang sigurong dyan. Now, even when we look at real property, ang real property baga po, madepende yan sa tax rate, po si gamit, kandaga asin si fair market value. Ang fair market value po sa lokal na gobyerno mas baba kaysa po sa BIR. So iyan po those are the things which we have to look at. So iyan po ang sasailing ko po na sarutang puntong dapat ilingon. Then secondly po, minsan, sisiguro po, pag kinumpare mo halimbawa, ang pagnenegosyo sa syudad, I'm now talking about si Dracula, no? Sa pagnenegosyo sa syudad, let's say compared to a neighboring town. Okay, itong neighboring town to the south or neighboring town to the north. Siyempre po, sigurado yan na mas mababa po ang taxes naman kaysa sa tuya. No? But sometimes, that's also the cause of doing business. Na totoo mas hababa po duman sa kataraid na towns. Mas hababa si pagkataraid na towns. Pero in terms of the services, the business environment that you get,
the market that you get, mas nakuha man bulgaray sa naga. So pag nagsuma total ka, may diit na diferensya sa absolute tax value, you still get more revenue sa naga. Baka po sa rong pag-iling mantabi. Yan po si ano. Yan si view ko lang. Pero sabi ko nga po, ang mas official po sigurong pag-iling kayan, mahali po dapat sa sanggunian as in sa office po kang City Mayor. Okay, so do we still have questions po? Ano mo na? Online? Mayo na? Okay, so since mayo na po ng questions, so that ends our first presenter. Thank you, Sir Ruel, for Ma'am, thank you sharing po. your budget. And Thank you po sa oras nindo. okay po. All of the comments, suggestions, questions are well documented. It will be given to you later on. Thank you. Okay. For our next presenter, we would like to call in the city veterinarian, our city veterinarian, Sir Junius Elad of City Veterinary Office. Let us welcome Sir Junius. Yeah. Okay na yan. Oo. Pero okay na yan. Naka-patient naman siya. Ay. Magandang hapon po sa ating lahat. Pasensya na po kayo at ako'y Tagalog. Pero anyway po, Ilocano by blood, pero by heart, Bicolano. Kaya po sa ngayon, 22 years na ako sa syudad. Ang office mandate po ng aming opisina, ang City Veterinary Office, ay lahat po sa paghahayupan, buhay o patay. Ang ibig sabihin lang po, paghahayupan na inalagaan namin pag sila buhay, at kung kinakarne na po natin, yan po ay ini-inspection natin para makain ng mga taga-syudad na ang karning yan ay wholesome at dumaan sa strict inspection. Ang number one po na office mandate sa aming office ay responsible sa lahat ng veterinary activities. Example po, yung outbreak of highly contagious and deadly diseases, katulad po ng African swine fever sa ngayon. Kaya naging busy rin po ang office, kahit na may lockdown, tuloy-tuloy pa rin yung ating depopulation ng mga baboy na affected ng African swine fever. Dahil kung hindi po ay kakalat ng husto yan at maapektuhan ng malaki ang ating hog industry. Ito na po yung sinasabing aftermath of man-made and natural disasters and calamities. Ito po ay man-made. Hindi po ito natural. So, take the necessary measures to eradicate, prevent, or cure all forms of animal diseases. Yun na nga po yan. Example, African swine fever and rabies sa aso. Regulate and inspect poultry, milk, and dairy products for public consumption. Luckily po, dito sa Naga ay mayroong dairy production pero direkta na po yan sa pili. Hindi po dumadaan sa amin ng inspection yan. Enforce all laws and regulations for the prevention of cruelty to animals. So sa slaughterhouse po, lahat po ng mga dinadalang mga hayop, in particular baboy at saka baka, we see to it na sila po ay nasa maayos na kalagayan, hindi sila siksikan sa sasakyan, pinagbabawal na rin po namin yung paggamit ng blade para sa identification ng mga baboy. So gumagamit po kami ng slapper na kung saan po ay parang may tattoo siya, lalagyan ng ink, yun po yung identification na yan po yung isinusulong ng Animal Welfare Act. And then, regulate the keeping of domestic animals, katulad po ng sa mga pag-aalaga ng baboy,
na dapat ang distansya, mga 20 meters or more, doon sa karatig bahay na kanyang lalagyan ng baboy. Pagdating naman po sa aso, kinakailangan pong bakunahan, itali, ikulong upang hindi pagala-gala. Assist and have the control of the movement of meat and meat products from priority reportable diseases, endemic areas to the free zones in the city. So ito na po yung aming post-abattoir inspection, na kung saan po ang ating mga meat inspectors ay pinupuntahan ng mga satellite markets, wet markets, para po makita kung yung mga karning binebenta ay galing po sa ating slaughterhouse, na kung dumaan sa ating slaughterhouse, we are assured na wholesome ang makukuha nating karne. Monitor, conduct field inspection, and may require those involved in the slaughterhouse operation to submit periodic special reports to the city mayor and NEMIS. Mayroon po kaming, in relation to this, mayroon po kaming proposal sa Sanggunian regarding po sa registration ng mga butchers, ng mga haulers, mga sasakyan na ginagamit sa pagsasakay ng mga baboy, baka, at yung pong mga sasakyan din na ginagamit dun sa mga karnina. Ongoing po yung paggawa ng draft ordinance. And then coordinate and recommend to the city mayor and to the Sanggunian, as the case may be, on all matters for the improvement of the quality of livestock, poultry, and other domestic animals used for work and human consumption. Kaya nga po, for next year, makikita po sa budget namin na halos nag-jump from more or less 12,000 lang 2019 or 2020, ay may dagdag po siyang mga 11 to 12 million next year for this purpose. Restocking po ng hayop dito sa Naga. Dahil naging eye-opener po na katulad po dito sa COVID-19, nagkaroon po tayo ng lockdown kaliwat kanan. So ang source po ng pagkain natin ay dapat within the area. Katulad po ngayon na may mga bago na namang munisipyo na mayroong African swine fever, yung pong kanilang mga hayop hindi nila mailabas. Kung natapat po na ang Naga ay wala tayong sapat na supply ng karne, mahihirapan po ang ating mga constituentes. Dahil katulad po ngayon, ang pili, hindi sila pwede maglabas ng baboy dahil parang COVID, naka-lockdown, dahil meron po silang African swine fever cases sa ngayon. Hanggang Nabua, malapit na po sa Albay. So ongoing pa po ang paninira ng African swine fever virus sa ating hog industry dito sa Kamsur, na papunta na po sa Albay. Na sana wag nang dumating po doon sa Albay dahil mas lalo pong mahihirapan ng ating hog industry. Yung pong accomplishment report from January to December last year and January to June this year. Last year po ay nakapagbakuna tayo ng 10,000 dogs na more or less ang ating rough estimate na population dito po sa Naga City ay between 11 to 12,000. Na ang target po namin ay 7,500 pero dahil po house-to-house anti-rabies approach ang ginawa natin, so malapit-lapit po tayo doon sa estimated namin na numbers of dogs. Yung po mga stray dogs na nahuhuli, last year po ay nakatala tayo ng kulang-kulang 1,000 at ang na-condemn po natin ay 778 wherein 188 po kinuha nung may-ari, kumbaga ni-redeem niya, nagbayad siya ng dog pound penalty fees, and then dumadami na rin po yung mga gusto mag-adapt ng mga stray dogs sa atin. Dumadami na po yung mga pet lovers. Sana po tuloy-tuloy na para within 25 years from now, marami na pong gusto mag-adapt talaga ng mga aso. At from that time, siguro po makikita na natin ang liwanag ng rabies virus freedom sa ating lugar. Yung pong
castration ng dogs and cats, ito po yung ginagawa sa mga lalaking pusa at aso. Bakit po kami nagbibigay ng ganitong activity? Kasi po ang iniisip namin, pagka nagkapon po tayo ng aso at pusa na lalaki, nababawasan po yung mga stray dogs, stray cats, kasi hindi na po sila naghahanap ng sex mate. Pangalawa, kung sakaling magkaroon ng copulation, pero wala pong mangyayaring reproduction. So, yun po yung kagandahan ng castration sa aso at pusa na lalaki. Pero sa ibang lugar po ay nagkakandak din sila ng spaying, wherein yung mga babaeng aso o pusa ay inalisan po ng matris. Pero sa ngayon po hindi kakayanin dahil napakataas po ng cost at saka it needs veterinarian ang mag-perform. Regarding po sa information education campaign sa mga barangays, halos lahat po ng barangay o lahat ng barangay na napupuntahan namin, ang nahihirapan lang po kami sa mga eskwelahan. Dahil marami pong mga proseso na dapat gawin bago kami makapag-conduct ng information o film showing sa mga eskwelahan. Pero naalala ko po, 3 or 4 years ago, nagkaroon po tayo ng film showing regarding sa rabies, diyan po sa SM, 1 week time, at halos nasa 6,000 pupils ang ating naimbitahan para makapanood na kung ano ang rabies and responsible pet ownership. Marami pong mga munisipyo na hindi nagpapabayad sa anti-rabies vaccination. Ang Naga po ay isa sa mga nagpapabayad, wherein meron po tayong legal basis for that, 2006-025, wherein 75 pesos po yung hinihingi natin o sinisingil natin na bayad sa vaccination and registration. Para po year in, year out, meron tayong magagamit para sa pagbili ng anti-rabies. This year po ay last year, naka-generate po ng 434,615 na kung kutuusin po, pa-quits. Dahil po 40 pesos ang cost ng vaccine for one dog. Sa canine rabies cases po, last year nagkaroon tayo ng 3 cases. Nung March, Carolina, November, Santa Cruz, and Palikwason. At ngayon pong taon, meron tayong 2, pero sa tingin ko po, this week, merong idadagdag, manggagaling sa Calawag, Barangay Calawag. Dahil po yung aso na nahuli ay nagpakita po ng simptomas ng isang rabid na aso. Pinutol na po yung ulo at sa Monday po maisasubmit yung ulo sa RADDL. Nagkausap po kami ni Mrs. Dakanay, ano po siya, nurse sa DOH, na nabanggit ko po sa kanya na kung Naga City lang ang mayroong programa sa rabies control and eradication program katulad po ng routine, yearly, house-to-house anti-rabies vaccination, stray dog elimination, information and education campaign, and castration, at yung ibang mga munisipyo ay wala, sa tingin ko po palaging mag-i-start sa programa ang Naga City. Kaya po humingi ako sa kanya ng tulong na kung po pwede, Metro Naga ay mayroong pare-parehas na program na routinely ay ginagawa. Pagdating naman po sa animal health and livestock production, small and large ruminants immunization, ito po yung mga baka, kalabaw, kambing, tupa, ay nakapagtala po tayo ng hemosep or hemorrhagic septicemia vaccination. Ito po isang bacterial infection na very
contagious, and nakakatakot po sa mga hayop na ito dahil ikinakamatay nila ito. Ganon din po, nakapagpurga rin tayo ng more 500 plus na mga hayop. Dito po sa mga manok, 946 po yung ating nabakunahin against Newcastle disease. Ito po yung tinatawag nating peste sa manok. Na pag tinamaan, sigurado, pag tinamaan ng isang lugar, sigurado po yung lugar na yan, mauubos ang manok. And then, meron din po tayong registration and branding of baka and kalabaw. Sa meat inspection po, yung antemortem, ibig pong sabihin nito, bago pumasok ng slaughterhouse, ay chinecheck na po natin chinecheck na po ng meat inspector kung itong mga hayop na ito ay fit for slaughtering and eventually fit for human consumption yung kanilang mga karne. Last year po ay nag-average tayo ng 228 animals per night o per day na kinakatay sa slaughterhouse. Yan po yung from January to December. Daily po, yan ang kinakatay, 228. That includes yung kambing, baka, kalabaw, baboy. Pagdating po ng January to June, dahil po sa ASF and COVID-19 problems, bumaba po sa 133 animals per day ang katay sa slaughterhouse. Unang-una po kaya tumataas ang katay sa slaughterhouse dahil po sa ginagawa ng City Veterinary Office na tinatawag nating post-abattoir inspection. Na kung saan po ang mga meat inspector pinupuntahan yung mga meat stalls, lahat po ng mga nagtitinda ng karne, tinitignan kung may tatak ang karne, kung ito ay katay sa slaughterhouse. Kung ito po ay may tatak pero hindi katay sa slaughterhouse, ito po ay kinukumpiska, considered as technical at meat. Kasi po hindi galing sa AA slaughterhouse yung kanilang mga karne na binebenta. Yung pong approved 2021 annual investment plan budget ng Veterinary Office, hindi ko na po isa-isahin. Dito na lang po ako sa expected results. As usual po, regular, year in, year out, walang kamatayang rabies control and eradication program. Dahil po pag ito po pinabayaan, dadami po ang aso magkakaroon ng rabies at dadami rin po ang mortality sa tao. Parang COVID din po ito nakakamatay. Kaya hindi pwedeng pabayaan. Ang gusto po namin mangyari next year, nakalagay po dito, reduce by 50%, pero ang aim po namin palagi ay walang rabies case sa aso dapat taon-taon. Dahil kung wala pong rabies sa naga, wala pong mamamatay na tao na taga-naga. Ang problema lang po natin ngayon, dahil nagkakaroon tayo ng rabies sa naga, in spite of all those efforts, at dahil po sa mga adjacent municipalities na nagre-react lang kung mayroon sila mga rabies cases sa aso. Katulad po sa Upper Barangay, pwede pong manggaling sa Calabanga yung asong may rabies na magdadala ng sakit dito sa atin. Dito po sa may bandang Bagong Bayan Norte, pwede pong Kanaaman ang Panggalingan, pwedeng Gainsa, pwedeng Kamaligan. So, yun po yung sinasabi ko po sa DOH na tutulungan namin ang mga adjacent municipalities para maalagaan ang naga. Dahil kung naga lang po ang nagkatrabaho, wala pong kapag-asa. Yan po realidad. Dahil sa 22 years ko po, yan po yung nakikita kong problema. Na sa adjacent municipalities, wala po tayong direct control. Pero mayroon tayong maitutulong na siguro po train tayo ng mga
dog catchers nila para yung mga stray dogs ay hindi kumalat at hindi po maging susceptible sa kagat ng mga stray dogs na may rabies. Pangalawa po ay nasa tingin ko ito yung most important, stray dogs and cats elimination. Kung wala pong stray animal sa lansangan, yung pong animal na mayroong rabies, mamamatay siya na wala siyang natatransmit na virus sa ibang hayop. Ang rabies case sa isang lugar, overnight mawawala. Pero dahil po year in, year out, ang problema natin as stray dogs, kaya po matatagalan bago tayo maging rabies free. Pati po yung information education campaign, ang ibig sabihin lang naman po nito brainwashing. Yan lang po yan gusto po nating i-change yung mindset ng mga dog owners from being irresponsible to responsible one. Pero habi nga po, it will take some time. Kaya po yung immediate remedy, vaccination, and stray dog elimination. Yung pong long term, medium term, yun po yung castration and IEC. Hindi po kami nagsasawa sa kaiisip kung paano ang gagawin. Pero ang nakita po namin sa opisina, yun na nga po, kahit na anong gawin nating remedies na nakikita natin na pwedeng gawin sa Naga, pero yung adjacent municipalities hindi gumagawa, napaka-imposible po talagang magkaroon ng rabies freedom sa syudad. Dito po sa IEC, o Information Education Campaign, aside from yung pagkakandak ng forum, meeting sa mga barangay assemblies, balak din po namin mag-install ng mga billboards sa mga lugar katulad ng Mabulo, Bagong Bayan Norte, boundary ng Pili, at saka dito po sa may bandang Peña Francia, na kung saan nakalagay po kung ano ang rabies at kung paano maging responsible pet owner. Sa stickering campaign naman po, ang balak namin dito, lahat ng mga padjak, tricycle, bus, mga jeepneys, lagyan po namin ng sticker na ang nakalagay, how to avoid dog bites and how to deal with stray dogs. Dahil kung wala pong dog bites o animal bites sa tao, natural, walang rabies ang tao. Yun lang po yan, na kahit may rabies sa hayop, kung wala naman makahagat na tao, walang taong mamamatay. Part din po ng IEC campaign, ito pong pagkakandak namin ng World Rabies Day tuwing September and March Awareness Month, Rabies Awareness Month tuwing March, na kung saan po ay nagpapakita tayo ng dog shows, kung saan nakikita ng public kung paano ang tamang pag-alaga ng mga hayop, nakakandak din po tayo ng vaccination, castration. Pero ang ibig sabihin lang po nito ay ina-highlight lang po natin yung responsible pet ownership. In relation po dito sa ating information education campaign ay maglalagay po kami ng budget for the most outstanding barangay for the implementation of rabies control and eradication program. Yung pong establishment ng Barangay Dog Pound Center, mga 3 years na po itong pinopropose namin. Yung first year, mayroon po yatang 3 o 4 na Dog Pound Center. And definitely, for the years to come, dapat po yung 27 barangays, mayroon silang Dog Pound Center. Kaya ko po pinopropose ito, hindi po ibig sabihin na sila na ang mag-dog catching at kami wala nang gagawin. Hindi po ganoon ang idea, pero eventually, ganoon din po ang pupuntahan na.
Pero at present, ang talaga pong gusto namin mangyari ay ganito. Magkaroon sila ng dog pound center dahil po sila yung nasa barangay 24/7, makakapag-respond po sila quickly kung mayroong mga galang aso na may rabies. Ang concrete example po nito, sa bandang Carolina, way back 4 years or 5 years ago, na kung saan po ay nalaman nila na 4 a.m. nag-uumpisa ng mga gatang isang aso from Sembre, Calabanga, papuntang Carolina, and na-neutralize yung aso alas 8 na ng umaga at 8 ang kinagat na tao. So, yun po yung nag-come up na idea na kinakailangan ang barangay magkaroon ng dog pound center for quick response like that. Kasi po kung hihintayin kami, sigurado po pupunta kami. Kaya lang, marami ng disgrasyang nangyari. So, yun po yung mga gusto naming mangyari next year. And also, sa ngayon po, yung dog pound center natin, na dati nasa Del Rosario pero na-convert na po siya sa eskwelahan. So nailipat po dun sa city nursery yung dog pound. Sa ngayon po ay temporary dog pound man lang ito na kung titignan talaga pong hindi siya ideal. Hindi siya ideal na dog pound center. Pero ganun pa man, sabi nga po, choose the lesser evil. Gusto ba nating hintayin yung ideal na dog pound center at maraming rabies cases na delikado sa tao, or kahit hindi siya ideal na dog pound, ituloy-tuloy lang yung activities. So, ang ginawa po namin, tuloy-tuloy lang yung activities. Kasi number 1 sa amin yung kaligtasan ng tao. Nag-propose din po kami ng establishment ng pet cemetery. Mayroon po kami nakita 3 years ago sa Silang Cavite. Siguro po nasa 500 square meters lang yung lugar, pero napakaganda. Sa tingin ko po, magiging income generation ito ng income generating project ng syudad dito. Dahil marami, kung gutuusin po, marami naman talagang dog owners sa Naga na can afford. Na po pwedeng pag-aralan kung paano ang fees. Pero sa tingin po namin, this will help sa income generation. And pangalawa, yung pong pagtatapon ng mga patay na aso kung saan-saan, pwedeng dito na lang po ilagay. Also, yung pong Animal Rescue Center. Kaya po kami nagka-idea na maglagay ng Animal Rescue Center. Actually po, ito specific po ito sa wildlife. Yung mga agila, mga unggoy na nahuhuli kung saan-saan na walang mapaglagyan, dito po ilalagay. So ito po, in coordination po ito ng DENR na kung sisurtihin, baka po yung budget na nakalagay dito, mailagay na lang din sa ibang paggagastusan at sila na ang gagastos. Hopefully. Yung pong construction of condemnation pit sa dog pound center, kinakailangan na po namin ito. Dahil halos siguro po, for the last 3 years, mga kulang-kulang ng 2,000, kulang-kulang 3,000 ang asong napatay na dun sa lugar. So, lahat po ng gilid dun sa dog pound center, may mga hukay na po yan at may mga nakalibing ng mga aso. So, kinakailangan na po talaga maglagay ng condemnation pit for that purpose. Dito po sa Animal Health Monitoring and Livestock Production, number 1 po talaga yung monitoring sa mga animal raisers. Makikita po natin kung yung mga hayop nila may mga problema, may mga sakit na namumuo na highly contagious sa kapwa hayop o kaya nakakasira sa kalusugan ng tao. So, kinakailangan po yung monitoring na yan. And then, yung pong mga paggagamot sa mga may sakit na hayop, mapa-pet animals o food-producing animals, yung pong may mga, sa tingin namin, may mga kayang bumili ng gamot, sila na po yung pinabibili namin at kami na lang nag-i-ineksyon. Pero yung pong mga, sa tingin namin, indigent na talagang walang-wala,
humihingi po kami sa DA ng mga gamot para maibigay sa kanila ng libre. Regarding po sa training on livestock and poultry research, next year po ay talagang labo-labo po ang training dahil po dun sa balak nating restocking. Restocking po ng baka na gatasan, baka na meat type, kambing, pati po yung bee raising, yung apiculture, para po dun sa honey, rabbit racing, mabilis po magparami ang rabbit na kung maapektuhan man ang ating poultry industry, hog industry, mayroon pa rin po tayong ibang mapagkukunan ng protein, katulad po ng meat ng rabbit. Balak po namin maglagay ng multiplier farm na kung saan po, kung tayo ang magpo-produce ng sarili nating manok, baboy, kambing, mas makakatipid po tayo ng malaki. Katulad po sa ngayon, yung 2 months old na kabir, ang cost po niya ay nasa 450 2 months old. Pero kung tayo magpo-produce, baka po 50 pesos lang, mayroon na tayong 2 months old na manok. Pero yung nga po, kailangan ng building. Kaya po propose kami ng budget para po doon sa layer house, saka brooder grower housing sa city nursery ilalagay. Tuloy-tuloy rin po yung ating registration ng mga baka kalabaw. And kasali po ito sa antemortem inspection na lahat po ng mga matured cattle and carabao na babae, bago po aprubahan for slaughter, chinecheck po kung buntis o hindi ang mga hayop na yan. Pagkabuntis, ang practice po, deny slaughtering, kaya lang wala na tayong control after that. Ngayon po, ang balak ng opisina namin, bilhin yung mga buntis na baka at i-disperse sa mga farmers dito sa Naga. Pero ang gagawin po namin, pagka mayroon kaming dispersal, palagi na pong in partnership sa agriculture, City Agriculture Office, Metro Peso, and Veterinary Office. Iba po yung nagkakailang ahensya ang umahawak para po mas maganda ang tulungan kaysa yung isang office lang ang umahawak. Dito po sa meat inspection, kanina po nabanggit ko na kung ano yung sa inspection na ginagawa natin. Yung sa antemortem inspection po, sa mga baboy sa ngayon, bago namin papasukin sa slaughterhouse, ay inihingan po namin sila ng barangay health certificate, veterinary health certificate. Kung outside Naga, plus shipping permit. Pag kulang-kulang po yung mga dokumentong yan, hindi na po namin sila pinapapasok. Pero bago namin sila paalisin, i-check po namin ng husto yung baboy kung suspect siyang ASF o hindi. Kasi po kung kulang-kulang sila ng dokumento at bigla na namin silang pauwiin, ay yung pala mayroong African Swine Fever virus yung kanilang mga baboy, di nagkalat po tayo ng virus. So mahigpit po talaga sa antemortem inspection. Lalong-lalo na po sa postmortem inspection. Ibig pong sabihin, pag nakapasa na yung mga hayop na buhay na hayop for slaughtering, habang ini-slaughter po yung mga hayop, tinitignan po ulit yan ng ating mga meat inspectors. Kasi po may mga sakit sa hayop na nakikita lang pag nabuksan na ang baboy o ang baka. Ang example po niyan, kung sa baboy, yung pong tinatawag nating cysticercosis, yan po yung mga cyst na nakikita sa loob ng katawan ng hayop
na pag nakain po ng tao yan, tayo po yung final host ng tapeworm. Mayroon po yan sa baka, mayroon po yan sa baboy, saka sa baka. And then, TB, meron din po yan, yung tuberculosis. Tinitignan po natin ng husto yan. African swine fever, hag cholera, pneumonia, yan, septicemia. Marami pong mga sakit sa hayop na kailangan dumaan sa masusing inspection habang sila kinakatay para hindi po makalabas yung karne na may infection o may diferensya. Yan. After po ng antemortem and postmortem inspection, meron din po kaming activity na kung saan ito po yung tinatawag nating post-abattoir inspection. Inspection po ng karne outside the slaughterhouse na. Ito po yung pinupuntahan namin, yung satellite markets, wet markets, mga meat shops, at saka mga malls. And yung iba po, tinitignan din namin kung yung karne na ibinebenta na baka, talagang baka. May mga pagkakataon po kaya, baka ang binibili mo, bibigay sa'yo, karne ng kalabaw. Kaya mas mabuti pong kalabaw na lang ang bilhin nyo, siguradong kalabaw yung mabibili nyo kasi hindi kayo bibigyan ng baka. Dahil po ang diferensya ng baka at saka ng beef at saka cara beef, mas mahal po yung beef ng 50 to 60 pesos per kilo. Ayan. Kaya akala nila kung makadaya sila, ayayaman nila. Hindi po mangyayari yon. Dahil po, pag sila po nahuli, lahat ng mga kinita nila, way back ilang years, isusuka lahat nila yan. Kasi pwede silang mabilanggo at saka mag-fine. Sa ngayon po, yung nahuli namin, parang pinagfa-fine ng 10,000 pesos. Kaya po sa post-abattoir inspection, isa rin po yan sa malaking source ng income ng veterinary office. Nung nag-umpisa pa lang po ang veterinary office, ang income namin taon-taon nasa 30 to 50,000. Mga 6 years ago, mga 250 to 300,000. Pero 2 years ago, o 3 years ago, hanggang sa ngayon po, halos nasa 1.5 to 1.8 million na po yung na-share naman namin sa Kabanlang Bayan. Dahil po sa regulatory functions me. Meron po pong papalawang isa, yung pong sa office me na hiningihan po namin ng budget para maging magaya-gaya man po ang aming pakiramdam pagka nagtatrabaho. Although most of the time, lahat po ng mga tao natin ay nasa field, pero mas mabuti din po yung maganda yung loob. Maganda yung kalooban. Halos parehas lang din naman po yung aming budget last year, this year, saka for next year. Ang nalagdag lang po natin na dito ay dito po sa other general services wherein dito po kinukuha yung pangsweldo ng mga job orders. Nagkakapira po yung naibigay sa aming job orders for the purpose na kailangan po ng office dahil po previously ang nangyayari pag yung mga personnel namin nagbabakuna, walang dog catching. Sa ngayon po nadagdagan, hinati na po namin yung personnel, may nagbabakuna house to house, meron ding naguhuli ng aso para medyo balanse. Yun po yung nangyari, kaya medyo lumaki po yung aming MOOE. Regarding po sa office supplies, actually po malaki ang gastos namin sa coupon ban. Dahil puro kami papel. Papel sa anti-rabies, papel sa antemortem, papel sa postmortem inspection, papel sa vet health certificates. Yan po yung gastos na malaki-laki. And ang pinakamalaki pong gastusan sa capital outlay ay ito pong work zoo animals
na kung saan po ay magre-restock po tayo next year dahil halos 50% po ng baboy dito sa Naga ay namatay at pinatay nung March, April, May dahil po sa ASF. So, malaking portion po sa baboy na breeders ang gagastusan. Tapos, baka na meat type and baka na dairy type. So, yan po yung sa budget namin. And then, ito po yung aming proposed organizational structure. Yung pong pink, yan po yung bago naming nire-request. Dahil kinakailangan na po naming maglagay ng admin officer, lalong-lalo na po yung veterinarian 4. Dahil sooner or later, magre-retire po ang ating city veterinarian. So, kinakailangan po niya ng kapalit. At hindi naman po dapat na yung city vet mawawala next year, ngayon pa lang lalagyan. Mabuti na po yung matagal-tagal yung transition period para makapag-adjust siya mentally and physically. Na sana po maaprobahan, dagdag gastos, pero ibig sabihin po, dagdag naman po na serbisyo para sa syudad. Requested action, ma-endorse po yung budget namin for 2021 sa city leadership. Maraming salamat po. Okay, thank you. Hindi ka pa aalis, Sir Eland. Opo. Hinga muna. Okay. So, ngayon po, we are now opening the floor for the questions, comments. Sige po. Sir, good afternoon po. Good afternoon po sa Gabos. Pabisto po. Ako po si Mr. Bong Respondi from the NCPC, one of the board of directors. Sir, aram naman si budget nito kang nakaaging taon, nag-agi duman sa APRO, kang tighiling, actually sarap po ako sa nagtutukaw doon. Nahiling ko po, so mga adjustment na ginibo nindo. Sa ngunyan, sir, sa question ko po ay, pira po ang bakante sa Indo na kaipuhan laganan ning budget. And panduwa po, regarding po duman sa Indong mga livestock na kung di pa ako napapasara yung saro sa mga tig-iling mi duman itong chicken at yung sorry. Itong sa chicken, sir, sa manok, pira po sa present na ning ang igwa ka mo at may pagkukulang po baka kung di pa ako napapasara. Thank you. Unang-una po yung sa org chart namin, ang nire-request po namin ay sa permanent plantilla position, animal catcher, driver, vet 4, admin officer, pagkatapos po admin officer 1, project development officer 1. Hindi ko po matansya kung magkano ito dahil po ang palagi nagsasabi ang budget officer, kami lang bahala sa figure kayan. Kaya hindi ko po masasagot yung kung magkano yung budget para dito. I suggest po na maglaag ka mo ning indication amount particular para mahiling ta. Kasi po pag-araw po kayo ang sa tuyang tig-submit, talagang day ka mo matatanan ning malalaanan ning budget dahil mayo ka mong para nagluluwas dainin do pangangaipuhan yan needed. As long as na mayo ka mo kayo na ilalaag, I don't think na may ipa-priority. Kasi once na nasa proposal nindo yan or nasa EIP plan, I think nagde-deliberation pa man kita kayan, lesser at needed, duman kita nagkakaigwaning karagdagan. Kung gabos po na department, kung araw kayo ng sentimento, baka
mayo kitang maidadagdag, bagkus, pwedeng puro bawas kita. I think, igwa kitang mga department digdiyo, na tiglala ganan, or naka-streamline lang siya sa budget, pero, vacant siya. Igwa lang talagang araw kaya na nangyayari. Pero po sana, I suggest na ilag tamang giraray, and then, saka kita mag-deliberation kung sisay o paano na ipa-priority. Thank you. Well taken po. Maraming salamat po siya. Pangalawa po yung tanong nyo tungkol dun sa chicken. Doon po sa chicken, may natira pong, dahil po inabot din ng maraming mortality dahil inabot ng bagyo, yung pong natira, siguro, ilan yun, Jo, yung natirang manok natin? Mga 70 or 80? Dahil po hindi na sila productive, bihira na mangitlog, kinatay na po namin yun at ginamit sa COVID-19. So sa ngayon po, wala tayong manok. Yung natirang, yung nanganak na native pigs na 12, binigay na po natin sa MOP. Sila na yan. Yung pong kambing natin, although wala namang gaanong gastos, pero mayroon tayong mortality. From 12, naging 4 na lang po sa ngayon. Mayroon pong kaming mga nakikita na diferensya. Siguro po doon sa housing, kaya hindi na kami nag-expand. Yung pong prior na i-slaughter yung mga manok o i-dress yung mga manok for food consumption, yung mga itlog nila, hindi na namin ini-incubate, binibenta na lang as table egg. Ayan. Yung mga napoproduce nilang mga sisiw, mahina na, mataas ang mortality. Kaya we decided na magpanibago na lang. Na ang balak nga namin, katulad nga ng hinihingi naming budget, para dun sa brooder grower house ng manok na gagawin nating layers, and then eventually layers siya. Pag layers na sila, we see to it na yung kanilang itlog fertile at i-incubate ta. Meron tayong 2 incubator doon na every 21 days pwede mag-produce ng mga not less than 500 heads. Na pagkatuloy-tuloy yan, mas maraming mabibigyan ng mga taga-naga and mas murang acquisition cost. Lang, meron ba tayo sir na personnel na well-known at handling talaga sa ganung system? Kasi sa Ilingunta, technical, so nag-aataman, particular. Kasi may factor din po siya. Bako lang so manok or so hayop. Thank you. Tama po kayo. Dahil isa po yun sa naging problema namin, technical person. Kaya maraming problema. Pero luckily, dahil po sa ASF, kaya ang ASF malas sa iba, swerte sa amin. Dahil sa ASF, nabigyan kami ng 2 bagong veterinarian. Na dati ako lang, doktor, hayop na doktor. Ngayon po, marami na talagang doktor ng hayop. Kaya, yun po yun. Kaya po malakas ang loob ko na next year, maglagay ulit, dahil meron po talaga akong isang itatalaga dyan na vet, na 70 to 80% ng kanyang time dyan, at yung 20% others. Yun po yung hinihintay ko talagang pagkakataon. Dahil kung wala pa ring vet, sa tingin ko, hindi kami mag-propose ng project pertaining sa manok. Dahil napaka-sailan po ng manok. May mga, ibig pong sabihin, theoretically, madaling mag-alaga ng manok. Pero pag nandiyan ka na sa realidad, mabigat. Yan po yan. Okay? So, meron pa po from the audience. Sige, ma'am. Ubos. Good afternoon po. Opo. Concern lang po as a consumer about sa baboy. Kung ano po, as a consumer po, may hapot ako kasi for safety kang mga nagbabakal na mga baboy sa sentro.
Minsan po kaya naka-encounter ako na nagbakal ako sa sarong ano kang market na ang karne kang baboy is parang may mga butlig. Itong garo mga sis na nagbuong saradit sa kada laman or sa kada itong sa laog kang taba niya. Healthy po ba siya? Nakakanon? Palagay ko po, singit yan. Hindi dapat nandyan yan. Pero, Totoo po yun. Oo, Bakit meron- hindi namin na-check? opo. Opo. Ganito po yan. Ang meat inspectors po natin, nakakanya-kanya na silang duty na hindi sila magkakaroon ng post-abat inspection. Mayroon po tayong dalawa dati na meat inspector na nakatalaga sa post-abattoir inspection. Pero halos 1 to 2 times a week lang po yun, several hours. Makukuha po natin talaga na ma-safeguard kung 24/7 ang meat inspector per meat stallholder, which is impossible, di po ba? So, ganun po, ganito na lang po. As a meat consumer, siguro po ang titignan natin, tatak, doon sa balat, isa. Pangalawa, yung matansa na tinatawag, yung pong resibo. Pangatlo, yung meat inspection certificate. Yan. Pag mayroon po niyan, tapos makikita nyo doon sa karne na walang amoy, kasi po yung karning sira na, sabi nga, mayroong amoy, moist to touch, kasi may amoy-amoy na yan. And then, discoloration, maputla. Maputla. So, pag yun po yung nakita nyo, it's either na wag na kayong bumili, or i-text nyo sa amin. Para po mapasyalan. Yan nga ni pong butlig, usually, dai man po siya tulos na hihiling as long as dai mo siya talaga panaluto. Dai mo pa siya ma-identify kung ay may hiling talaga. Maski po, hilingon mo siya sa actual, mabakal ka po baga. Siyempre, kita mga consumer, tigihiling ta po yan kung presko o dai. Dai mo po siya mahihiling tulos as long as dai mo pa po siya pigluto. Okay. Oo. Kasi either sa laman niya, minsan igwa, itong garong mga sis nagbilog baga. Siguro po naka-encounter ka mo kaiyam. So, ang hapot ko po is kung pag iyan nakakanta, safety po ba yan? Kung talagang mayo as a consumer, safety po para sa muya? Ganito po, ma'am. Personally, pag hindi naman mga cyst yan na nasa loob ng katawan ng hayop Maski sa nakalagay, taba niya. wala namang Problema. walang masamang epekto sa atin. Kasi po, yun na nga, kung kitang-kita mo na may cysticercosis, dapat yun, huwag nang ilagay sa merkado, condemn. Meron po kong naalala, dun sa sinasabi nyo na may mga patak-patak ng dugo. Kung minsan po kaya, during the time ng stunning, yung po bagang kinukuryente bago paduguin, may mga pagkakataon po na mataas yung voltahe. Kaya nagkakaroon ng splashes ng hemorrhages. Naalala ko, halos yun po yun. Pero yung pong mga baboy na mayroong African swine fever na kinatay, halos lahat po ng parte ng katawan mayroong mga pula-pula at saka violet kahit sa karne. Yun po yun, talagang condemned na, pati nagbebenta, iko-condemn ta. Opo. Dito po sa atin, wala tayong paligtas. Kung may kasalanan, may kasalanan. Pero, hindi kami magkukulang ng paalala na dapat ganito ang gagawin para hindi kayo madali. Katulad po halimbawa sa karne ng baboy, alas 6 halimbawa, alas 6 ng umaga o alas 4 ng umaga hanggang alas 12, 8 hours yan. Kung ano yung matira dyan, wag nang ibebenta kinahapunan or kinabukasan. At pag nakita po ng meat inspector yan, condemn yan, confiscated yan, plus citation ticket, 3,000. Kaya mataas po yung aming collection dyan. Dahil hindi talaga
hindi nawawala. Marami talagang greedy na mga negosyante. Pero basta po, kaya namin, kung ano yung kaya namin, fight kami. Sige, sir. Thank you po, sir. Okay? So, ikaw po. Sige, Ate Osang. Magandang hapon po. Thank you. Hindi naman po ako magtatanong, ito po question lang. Kasi po, Barangay People's Council po, sa ngalan po ng aming Pangulo, Mr. Alan Matos, sana po, yung mga programa nyo po, makarating, matap po kami, hindi lang po yung Barangay Council. Kasi sa pag-ikot-ikot po namin sa mga barangay, marami pa pong mga asong, tinatawag yung askal po bagang aso, nakawala sila. And then, may mga times din po na yung mga nagbabaksin, hindi po alam ng mga residente na may vaccination kasi wala naman po nagbibigay ng informasyon. Tsaka sana po sa tulong naming mga BPC, mapangalagaan po yung kalusugan ng nasa community and yung pong ibinibigay na programa nyo para sa anti-rabies or yung sa mga sa awareness po doon sa mga swine fever, matulungan po namin kayo para yung mga residents talagang matuto po sila kung paano yun malalaman nila sa tulong namin. And ito na lang po tanong ko kasi may nakapagsabi po sa akin sa mga barangay din na pinatay daw po yung baboy nila. And ano po ba yun? May bayad talagang ibibigay ang LGU or totally wala pong makukuha sila galing sa inyo? Una po, okay na po. Yun po, opo. Una po yung pasasalamat sa pagbibigay nyo sa amin ng tulong. Yung inisyatibo na tutulungan nyo kami. Maraming salamat po tungkol dyan. Ang gagawin po namin ay kung pwede pong mahingi yung mga pangalan ng mga members per barangay Opo. para po masulatan na rin pagdating ng anti-rabies vaccination. Opo. Dahil although ang ginagawa po namin prior to house-to-house anti-rabies vaccination sa barangay, nag-IEC ang isang tao namin na sinasabi na ganitong araw hanggang ganitong araw meron tayong vaccination, house-to-house yung ating approach. Kung minsan po may mga kagawad, BSW na prior to vaccination nagpapasyal. Pero kung may mga barangay po na hindi nangyayari yon, anyway, kung hindi man sila mabakunahan, meron naman po tayong ilalagay na half day, Sabado, sa bawat barangay para lahat po ng mga hindi naka-avail ng vaccination, doon po sila pupunta. Pero hindi na po house to house. Doon na lang po sa barangay para makover lahat. Kasi kinakailangan po, marami kaming makover na aso na mabakunahan. Mas mataas po yung porsyentahe ng aso na nabakunahan, mas maganda yung protection sa lugar. So, yun po yung aming aim din dyan. And then, regarding po sa stray dog elimination, actually po, nagpapasalamat kayo, maraming aso. Nagala. Dahil kung wala, baka wala na kaming trabaho. Joke lang po. Kaya nga po, yung stray dog elimination, tuloy-tuloy, IEC, tuloy-tuloy, para yung mindset nga ng dog owners, from being irresponsible, maging responsible. Sana matakot sila sa rabies, pero hindi eh. Hindi sila matatakot sa rabies kasi paminsan-minsan lang nangyayari yan. At kung minsan, hindi pa nababalitaan. Kaya po hindi sila takot. Matatakot lang isang tao pag na-experience niya na. Halimbawa, anak niya, nakagat ng asong may rabies. After 30 days to 3 months, namatay yung anak niya. O yan, magiging responsible pet owner na siya. Kaya lang, hindi naman pwedeng ganun po ang mangyari para maging responsible pet owner ng isang tao. Magkaroon ng traumatic experience bago matuto. Hindi naman po mangyayari dapat ang ganyan. Kasi po sa veterinary office, isang aso na mayroong rabies
lalong-lalo na sa tao. Para sa amin po, failure sa amin yan. Bakit nangyayari ang ganyan? Kaya palagi namin ina-analyze. Bakit ganon? Year in, year out yung ginagawa natin, pero parang nag-uumpisa. So yung naisip po namin, isali ang Metro Naga. Good afternoon, sir. Po. May tanong po ako. Ako po si Marion Ramirez, ang Executive Director ng Naga City People's Council. Dudugtungan ko po yung ino-offer sa suggestion ni Ate Osang na ang People's Council, ang Naga City People's Council, ang mga sector kaibanan po ang Barangay People's Council, ang women, ang business at iba education, youth, iba pang sector ay open po at gusto mi po talaga makipag-collaborate sa mga programs ng ating gobyerno. Okay po. So, yung tanong ko po, ano po yung how effective po ang inyong implementation on the campaign against stray animals, yung asong Pinoy, asong pusa? Kasi po, halimbawa sa JMR Coliseum, ang dami-dami pong naggagala-gala mga pusa at aso sa loob ng Coliseum compound and even in City Hall compound. So, we don't know kung yung mga animals na yun ay may rabies ba or what. So, gaano ka-effective po at who enforces po the Ganito po. law? Yung willpower ng mga dog catcher po, 100%. Kaya lang yung number ng personnel na nagkakandak ng dog catching, yun po yung problema. Kaya nga po kami humingi ng tulong sa barangay at maglalagay po tayo ng dog pound center sa kanila para maglagay din sila ng grupo ng dog catcher to augment us. Dahil kung sa amin lang pong shoulder, iaasa, pasensya. Ganun po yun. Ganun lang po kadali yun. Kaya nga po, matagal na akong humihingi ng tulong sa barangay. Ang nakikita ko pong problema na sinasabi ng ibang mga taga-barangay, yun po kasing dog catching pang-inis eh. Hindi yan 1 kilong bigas na pangkamon. Pang-inis. Na iniisip nila, pag ito in-implement, maraming magagalit at wala silang botong makukuha. Sa tingin ko po, ganito lang yaman yan eh. Sa 10 residente na 10 may aso, 1 o 2 man lang dyan ang responsible, karamihan po dyan, responsible, sa totoo lang. Kaya lang, halimbawa, sa zona 1 ng isang barangay, 1 o 2 lang dyan yung may aso na pagala-gala na nangangagat. Halos buong barangay lang involved eh. Ang sinasabi, barangay ganito, ang daming gala. Pero yun pala, dadalawa lang naman yung may-ari ng aso na kakaiba. Pero pansinin niyo po, sa isang barangay o within Naga City, marami ba kayo nakikitang mga aso na iligon, pangit? Marami pa? Compared late 90s. Noon mas marami. Compared po late 90s ha? Halos kakaunti na. Okay. Dahil nga po, yung mga asong gumagala-gala nga sa ngayon, nung araw, maraming unwanted stray dogs. Sa ngayon po, 99% ng mga galang aso, yan po yung mga pet dogs, pero free roaming. Hindi nakatali, hindi nakakulong. Yun po yung marami sa atin. Kaya papansinin nyo, pagdaan mo sa isang lugar na ito, maraming aso. Pagbalik mo, halos wala. Kasi nag-uwi na. Yun po yung reality, yun po yung realidad sa ngayon. Marami. Di bali po, makisuyo na lang po sa inyo kung ano po yung kunin nyo lang po yung number ko para kung mayroon kayong malimit na anuhan na lugar na may ganyan, i-text nyo po para yung dog catcher natin, yun ang gagawing priority pag dog catching nila. Kasi sa ngayon po, pagka sila umalis at wala namang priority na lugar, parang suyod lang.
Pero sa ngayon po, pagka nag-text kayo sa amin, ipaprioritize natin yung mga problemang lugar bago sila magsuyod. Tulong-tulong na lang po habang wala pa tayong katuwang na dog catcher. In addition, Doc, kasi mas concern ko pa kung paano natin pangalagaan yung mga animals. Kasi on my part, I'm a pet, may aso rin po ako. Ayaw niya talagang tinatali, arog ka yan. Kasi I've witnessed a catching sa Coliseum. So talagang traumatic siya sa mga animals actually. I think more on, we really have to work with the communities, with barangay level talaga, na pakiusapan at i-campaign sa mga tao na yung mga aso nyo sa compound nyo lang, sa bakuran nyo lang, huwag nyo nang hayaang gumala-gala. Kahit pa free roaming yan or may vaccine man yan. Kasi hindi lahat ng tao kampante kapag may mga gumagalang hayop, di ba? Tama po. Tapos isa pa, ang concern ko pa is the impounding center. Kapag dahil nga wala tayong maayos or malaking impounding facility, ano ba ang ginagawa doon sa mga hayop na nakulong na at gaano katagal? At alam mo yun, kung walang mag-claim, ano na pong gagawin doon? So, kung ang human rights, may animal rights din po. Ganito po yan. 2 days bago kami mag-condemn, marami pong mga pet lovers na maraming kakilala na gusto mag-adapt. So, tinetext po namin yan na sa ganitong araw, magko-condemn na. So, magpunta na kayo sa dog pound, mamili na kayo for adoption. Kaya marami na po yan. Sabi ko nga, sana dumami pa ng dumami para kahit na wala na tayong condemnation pit, okay lang. Kasi wala man tayong i-euthanize. Di ba? Ngayon po, ang practice, under national law, sa rabies program, 3 days lang po dapat, on the 4th day, euthanasia na. Hindi siya yung papatayin na kung ano lang. Kailangan po siyang gamitan ng anesthetic at saka potassium chloride para hindi naman gaanong painful yung kanyang kamatayan. Ayan po yan. Pero sa ngayon po, ginagawa natin 5th to 6th day bago tayo magpatay. Pero yung pong stay nila sa dog pound, mayroon po tayong dog food na binibigay. Yung nga lang po, yung lugar, talagang medyo siksikan sila. Kaya nga, sabi ko nga doon sa mga animal lovers, mga field reporters sa radio, na sabi ko, uunahan ko na kayo, yung aming dog pound, temporary dog pound, hindi siya ideal. Pero hindi namin hihintayin yung ideal na dog pound para kami magtrabaho para sa stray dog elimination. So we have to choose between two evil. Choose the lesser evil. Does your office, sir, or LGU supports pagkakapon ng mga animals? Neuter, kapon, pagkakapon. Parang Naga City lang po ang may ganyan na programa eh. Ibang munisipyo, wala. Kaya nga kami po nag-o-offer ng serbisyo namin. Pagpalagyan na natin kung anong munisipyo nandiyan. Every hapon ng Biyernes, itap kami. O 3 yung veterinaryo na magkakapon. Kahit na 100 yan kalahating araw, kaya namin yan. Ganun po yun. May online question from Zoom from our fellow Board of Director, Cooperative Sector. Ang aram ko po, ang baboy with ASF may bayad 5,000 per head through DA. So siguro po duman niyo sa i-reserve dining question with the DA who will be presenting later on. Sige po, kahit sa akin na. Sa iyo na. Sige po. Brave Ma'am, soul. Sige po, sir. Doc. Ma'am, ganito po kasi yan, tungkol sa ASF. Veterinary Office ang nagdidipap, naglilista. Pagkalista,
submit sa City Agriculture for processing ng payment. Ano pa? Yun po yung proseso dito sa Naga City. Ngayon, kung along the way may problema, magko-coordinate lang ang City Agriculture, City Veterinary Office, kung ano yung problema at may iayos. Yan. Ngayon po, ganito. Ang sitwasyon natin ganito. During the time ng height ng ASF dito sa Naga City, marami pong nagkakamatayan na sa amin, ASF ito. Pero suspect siya. Kasi wala pang confirmation sa laboratory. Yan. Nagkakamatayan yan, kukunin namin yung samples, papadala sa RADDL, turn out to be positive. Pag positive siya, mayroon pong form na pinapadala sa executive. Yung chief executive, yun ang magsasabi sa amin na yung lugar na yan may ASF. Okay. So, ito yung hawak-hawak namin papel. Mamayang gabi, magdidipap na kami. Yan. Sa DIPAP po, kasama na ang iba't ibang ahensya. Pero ang pinaka-importante, yung representative ng taga-Department of Agriculture. Dahil sila yung nagbabayad. 5,000 per head. At ang counterpart ng Naga City, ang pagkakalam ko, 1,000 sa growers, 2,000 sa biik, kasi hindi kasali sa DA yan eh, and 3,000 sa buntis. Yan. In addition po yan, doon sa binibigay ng DA. $2,000. Okay. So, sir, do you have hotline number para yung mayroon ba tayong dedicated Wala number? po, number or ko na lang hotline? po. Oo, Ayan. yan na po yan. Sige, i-announce mo na lang, sir, yung number mo. Para at least yung mga may concern, at kasi naka-live naman tayo, may mga concern na citizen ng Naga could easily inform you. Sige po. Saka kung may inquiry, may suggestion, recommendation, Sige po. Sir Bong. May additional lang ako dun sa inspection ta sa mga market. Kasi may mga aware man po kita na may mga talipapa kita digdi sa mga barangay. Naiikutan na po ba yan? Kasi may mga pirang nahiling lang kita, kan sinasabi ni ma'am, nagiramdaman ko, somewhere sa Muyangani, nakabakal man kaming araw kaya na may amoy, binalik mi. Kaya lang, sabi ko, how come na nakakapagtinda-sinda ng araw kani kung na-check ini kang abatwa pag-abot sa market. Kaya lang, yun sir, nagiramdam ko kasi sinasabi mo within period time from 4 a.m. to 12 noon, dapat dahil na maititinda. Dakol talagang araw kayan, na paghahapon, minsan na ititinda pa ninda. Iyo po. Aware po kami dyan, kaya lang yung nga pong post-abattoir inspector, ang constraint na hindi lang naman niya lang hawak niya eh. Katulad ngayon, ang ating post-abattoir inspector, siya rin po yung antemortem inspector, siya pa rin yung postmortem inspector, siya pa rin yung vaccinator, siya pa rin yung nagre-rehistro ng mga baka kalabaw, siya rin yung nagagamot. So, multitask sa ngayon. Pero kaya nga po yung mga hinihingi kong mga personnel na dahan-dahan, makakatuwang. Okay, so meron pa po. Kung wala na po, ako naman. Sige sir, I'm from the women's sector, Naga City Council for Women. Una pong tanong, not actually tanong, but a suggestion na massive campaign natin sa mga schools. Kasi nabanggit mo kanina, medyo mahirap. Ipo. Baka i-strengthen din natin yung partnership with DepEd, with private schools. Kasi po ako, from private school po ako, na-experience ko din talaga, maraming stray cats sa school. Hindi ko alam kung wala namang nag-aalaga sa loob ng school, pero maraming gumagala. So, kailangan din talaga na, ako nga, hindi ko din alam na meron talaga kayong information dissemination for that. So,
siguro po kung nare-reach out talaga yung mga schools, mag-private man yan, mag-public, para lalo natin, sir, ma-enhance yung Sige po. ating, or ma-improve yung ating information dissemination. Another, since galing po ako sa women sector ng NAGA, at ang gender and development ay isa sa mandatory na dapat may programa tayo as a government office, paano po kaya natin may incorporate ang GAD program sa City Veterinary Office? Sa ngayon po yung practice namin in relation sa GAD, within the office, ang nangyayari within the office, yung pong meat inspector may babae, may lalaki. Kaya lang po, dun sa dog catching, parang alanganin ng babae. Kaya wala akong nilalagay na babae dun sa dog catching. Pero sa vaccinators, babae, lalaki, combined, okay lang po yan. And then, mayroon po tayong toilet na pang babae, may pang lalaki. Yan. Pagdating naman po dun sa working environment, katulad sa mga office tables, may kanya-kanya pong table na hindi ibig sabihin na lalaki ka, ikaw lang, babae, wala. So, halos sa practice po namin sa office, may equal opportunity ang babae at saka lalaki. Okay, sir. So, siguro, sir, suggestion na lang, baka pwede nating i-add, if we go to the community, we can tap women organizations. Kung saan yung bibigay natin ng orientation, information dissemination, itap natin yung mga organizations, particularly ng women, kasi when you go to the community, yung mga, kagaya nga, pag may nakakagat na aso, yung mga nanay ang aligaga. So, how are we going to, paano po natin matuturuan, ano yung mga first aid for that na gagawin and everything. Kasi, at sa tingin ko, kailangan, babae, ma-prioritize natin na ma-inform. Ano, sir? So, nag-pledge naman na yung mga BPC kasi may mga organized talagang organization dyan. Kasi minsan, kung i-course through lang natin yan sa barangay council, hindi naman po yan na ibababa talaga. Honest to goodness. Candidly saying, ganun po. Kasi masyado naman silang busy. So, it's about time yung partnership with the CSO or civil society, sir. Hindi organized din yung mga PWD sector dyan. So, kailangan din na, kasi vulnerable din sila pag may mga gumagala-gala dyan na pusa, gumagala-gala dyan na aso. So, itong sector din sa barangay level, pwede din nating itap para ma-orient din. Iyo po, ma'am. Oo. Ma'am, ganito. Kasi kahit next week, pwede naman umpisahan eh. Wow, sister. Paano po ang pag-contact? Proactive. Paano ang initial step? Sa Naga City People's Council po. Ang Doon po office sa po GMR. Sige po. Magsulat ka lang po and then we will inform our sectoral representatives kasi pwede na po natin yung simulan. Yung mga barangay organizations po in place naman yan. Okay. We will just inform them. Okay. Tapos, siguro po, yung mga iba naman for the schools, we can organize a webinar since hindi na po pwede na naka face-to-face tayo. I would recommend webinar siya para hindi maputol yung ating information dissemination. Opo. So yun po, madali naman pong makausap sa DepEd si Sir Manny de Guzman para lahat ng mga principal and all. Okay, sir. So, meron pa po. So, if wala na po, salamat Sir Elad for your time, devoting your time. Lahat po ng mga interaction natin dito are well documented and after po nitong public budget presentation, ibabalik po sa office nyo for the improvement of your Thank you plan. po. Thank you po. Thank you very much. Okay, salamat po. So, we're done with the City Veterinary Office. Meron ba tayong So, sige po. Posted na po yung number ni Doc. Pwede ko na siyang i-announce. 0917 79
31786. Doc Elad, personal number ba to? Sa office. Nakipag-textmate sa'yo. At ito din naman po, landline number sa office nila, 881-9573. Okay. So, ito po ang mga ginagawa na nilang hotline if you wanted to reach the City Veterinary Office. Okay. So, for the next and last presenter, we would like for today, for today lang, kasi hanggang September 4 pa, we would like to request our city agriculturist, Ma'am Maria Edna Bongalonta of City Agriculture Office. With permission po, aliang ko po ang sakoyan. Yes. Para po Diyos maray na hapon po sa gabos. Kasi sa kuyang mask. Ang mandato po kang samong opisina, the City Agriculturist shall initiate, review, and recommend changes in policies and objectives, plans, and programs, techniques, procedures, and practices, and agricultural promotion and production. Sa ngunyan po kaya, dati po baga, ang City Vet, kaiba po yan talaga kang agriculture. Kaya po baga, kailang nag-iba na po sinaning departamento. So, ngunyan po, nakafocus po sa mo sa City Agriculture, more on the crops production. Sa crop productions po, nakafocus kami ngunyan sa rice, sa corn, sa high value. Sa high value po, kaibanan dyan ang vegetables, high value crops, arogang pili, mango, cacao, as in iba pa pong mga sakat flowers po. And sa ngunyan po, nauuso ang mga ornamentals, kaibanan po dyan ngunyan ang high value. Garo po bagay ang in ngunyan, pag lockdown, nauso po yan. Pero po, pa-hype yaw, ikaw po kami digding-dikit na sa livestock. So, iyo lang po yan ang may. Advise the city mayor on matters pertaining to agriculture. Actually po kaya, ang pag-implement pong program, based po duman yan sa mandato manggiraray kang Department of Agriculture. Explanation ko lang po. Kung minsan, naapod kaming DA. Pero po ang DA is the department, the national and the regional. Kami po, local, inaapod lang po kaming City Agriculture Office. Kung minsan po kayo masabi, duman niya sa DA. Kung minsan, bako kaming Department of Agriculture. Although po, mostly po kang mga programs, duman po kami nagbabase kang from the national, regional, down to the local po. So, kami ang City Agriculture Office. Plan, supervise, and coordinate all agricultural projects and activities of the city government. Letter D, coordinate with regulatory governmental agencies and assist in basic research on crops and animals on prevented control, diseases on agricultural matters in general. Sabi nga ni Doc Elad Kasubago, may coordination po. Takon minsan may nagdudulok, tuod po kay talakad to kami na ang livestock yan po sa agriculture. May nadyan po sa mo, nag-i-inquire tungkol po sa livestock. So, nakikika-coordinate na lang po kami sa City Veterinary Office. Pero po sa production kaya, sa ngunyan po, may mga existing, kami, mga dispersal pa. Lalong-lalo na po sa large animal, si mga tada pa po yan kang mga previous kang Department of Agriculture, igwa pa po kami. Pero po duman sa regulatory, arog po kayo sa pagbabaksin, si mga pag-coordinate mo po yan sa City Veterinary Office. Vision, competitive, sustainable, and technology-based agriculture and fishery sector, driven by productive and progressive farmers, fisher folk, supported by efficient value chains and well-integrated in domestic and international markets. So ngunyan po, ang samong opisina, bako lang po nag-promote kami, bako lang on the production side. Ngunyan po, pigtutukdoan mi na po mismo ang mga parauma kung paano po sila maging negosyante, entrepreneur. Kaya igwa po kami ngunyan nga ni, sa ngunyan, for the information po kang gabos, under the angat buhay of the Vice President Leni Robredo,
kang sarong simana po, inawardan po, pinaagi po sa opisina kasi ang lead department po digdi sa Naga, ang samong opisina, inawardan po ng processing facilities na kung saan po si mga, kung may mga surplus pong produkto ang sa tong mga parauma, pwede na po duman i-process. Kaya lang po, unfortunately, may pa po na ibubugtak duman sa dapat nabugtakan na building. Kasi po, dahil po nga ni kaning pandemic na ini, na supposedly po, duman sa organic trading post na yaon po dyan sa atubangan kang SWM o ilalaag. Kaya lang po, dahil may mailaag duman kasi ito pong automotive school man, nilaag duman temporarily kang hinali po digdi. So, dahil po to, dahil may po na pursue. Ang nangyari po, sina-identify mi na naman na building duman sa nursery, itong training hall mi, giniba pong quarantine site. Fortunately po, nagpagibo po ang City Hall through the previous administration po. Nakapagibo po kami duman staff house, yan sa City Nursery, duman po ilalaag ang processing center. Kaya lang po, papabugtakan mi pa po ng grills, papapintahan mi pa, saka pinalaganan mi po ng mga usang si pinag-ibig sa ito. mga screen door po para dailangawon. And harani na po naman sa production site. And sa ngunyan po nga may mga deliveries sa angat buhay, si mga itatao po sa mga beneficiaries. Organizational outcome to generate net income at least 10,000 per month per hectare through the promotion of cost-effective production technologies, post-harvest processing and loss reduction, risk management and penetration of higher price markets. Extend inputs assistance, post-harvest and marketing assistance to at least 50% of identified rice, corn, vegetable and cut flower and livestock farmers in the city. Adoon po pala sa City Nursery, ikaw po kita duman mga post-harvest facilities. Yaon po duman ang bellids type dryer, kung saan po ang mais dadarahon po nindo nasa butol pa. Pagluwas po kayo naman sa processing center, ready na po siyang i-ibenta. Ngunyan po, iga pa po naman sa rong facility na ang rice processing center from the Department of Agriculture. Kaya lang po, during the test run, medyo po nagka-diferensya sa makina. Nahihirahay pa lang po ngunyan na kang nakaagi pong bulan. Saka po, may inawardan po kami ng 2 rice transplanter, digdi po sa Naga, 2 Irrigators Association. Tapigihingo kami po talaga na ang magiging competitive ang sa tuyang mga parauma kung talaga pong highly mechanized na ang sa indang pagpuprodusir ng mga arog kang rice, kang corn. Kaya igwa na po kitang rice transplanter na pig award. Igwa man pong natatada duman sa City Nursery. Tapos po, ang saro pong Irrigators Association, nakakuaman po ng harvester, mechanical harvester po. Nangunyan po pigpaparenta na ninda. Digdi po sa Carolina, Pacol, San Felipe. Pero po, pwede man po itong irenta kang ibang mga farmers po, digdi sa syudad kang Naga. Sustain knowledge transfer appropriate technologies through the conduct of field trials, establishment of laboratory and training venue at the City Nursery. Ngunyan po, medyo po may issue. Kasi po, ang agriculture po medyo technical. Kanto po, nakakakonduser po kami mga farmers field school na kung saan po, pigukonduser yan ng one season long na piga-upload from land preparation to harvesting. Ang issue po ngunyan, bawal po bagan itong face-to-face. So, bagi po kaming paagi na through the radio, nasa ngunyan po nga na igwa kaming school on the air, pero po sponsor dyan kang Department of Agriculture. Pero po, nagigibo po kaming module sa Sir Jeff Asense, saka si Sir Alvin Albaro, na through radio or through Facebook na lang po ang samuyang magiging training. Pero po, pwede man po, girari kaming magkondusir mga sa school, sa mga settlement areas po, pero po, limitado po ang mga participants. Generate additional external resources for rural infrastructure such as roads and irrigators facilities as well as provision of additional post-harvest facilities. So kita po,
Ang agriculture po, nakakaakit ng mga assistance from the Department of Agriculture, from the Department of Agrarian Reform, from National Irrigation Administration, duman po sa mga irrigation facilities. Kaya po, dakol ang nakukuata. Sa production side man po, sa ngunyan nga ni, igwang mga pigtatao pong libre ang Department of Agriculture, libreng paroy, libreng certified palay seeds through the RCEP, through the Rice Enhancement Fund, na kung saan po halik na po yan duman sa mga taripa na naglaog po digding ma-imported na bagas. Si taripa po kayan, binabakal man po kang Department of Agriculture ng certified seeds and hybrid seeds na pigtatao pong libre sa mga paraumangon yan. Promote urban gardening sa mga settlements po. Ini po haloy na ning programa duman po sa mga urban areas. Pigpo-promote po ang urban gardening o itong container gardening. Sustain the existing initiative in the open pollinated variety seed production and upland rice, corn, and vegetables. Strengthen partnership with various groups and organization for development. So, kami po open sa gabus. Sa school, sa kababaihan, sa mga senior citizen, sa mga PWD, all sectors po. Dahil na po nga nagka-concentrate lang na sabi, para lang po ang pagsiservisyohan kang sa mong opisina. Kung isay po ang nangangai po, natabang po kami. Kaya open po kami sa gabos na sektor kang syudad. So digdi na po kita sa Annual Investment Plan for 2021. Digdi po sa RICE program, ini pong Input Loan Assistance Program. Ini po, digdi ang parauma, ang rice farmer, nakakasubli po ng banhi, fertilizers, and other inputs. Babayadan po ninda yan after harvest without interest na po yan. Since 2019, before the election kang 2019, pighali na po kayan si interest rate na kadto po, kung kadto pong mga nainot na taon, iga pong 1% per month na pigpapatong ang opisina, ngunyan po, nahali na po yan. Base po sa sarong ordinance kang 2019. Enrollment to crop insurance. Ka mga previous years po, ang Department of Agriculture through the Philippine Crop Insurance Corporation, nagtao po ng libreng insurance. Mayo pong babayadan si parauma ng premium, pero pag iga pong kalamidad, naka-insured po si sa iyang pananom, mababayadan po siya. Kaya na-appreciate po ni kang mga parauma. Pero po nganyan, hinali, tapos may nabaratian kami, ibinabalik, ning sangon niya po, mayo na naman daa. So, nag-allocate po kaming budget para po itong nagsubli sa mo under sarig. Halimbawa po, nagsubli kang abono, nagsubli kang chemicals. Kung ilalaog mi po to sa insurance, sinag-avail lang po naman sa sarig program. Pero po si DAE, mabayad po sinda ning mabutas sinda ning kwarta for the premium para po ma-insured po si sa indang pananom. Iyo man po sa corn program, parehas man po ang procedure nagpapasubli kami mga inputs, seeds, fertilizers, and chemicals. And also sa high value, lalong-lalo na po sa mga paratanom ng gulay and cut flowers. Taiga po kitang cut flowers na dikit-digdi po sa pakul. Ini pong nagtataranom during pigta-timing po ng dangon niya na All Souls Day, Valentine's Day, and Holy Week. Kaya lang po, sabi ng dangon niya, nag-aragrangay po talaga si mga paraumata. Medyo po nagluya si Diman po kan sa indang mga produkto. Nagpo-promote ba po kami ng vermicomposting? Iga po kami ng vermicomposting production project nagdi sa opisina. Pero po, nagkapira pong barangay through the Integrated Community Food Production, katupong may programa under BUB, nagkapira pong barangay ang nag-embelto man po sa vermicomposting project. Pero garo po, 2 o 3 na lang ang ongoing sa luwas. Pero po ang opisina duro-diretso po ang vermicomposting, yaon po yan duman sa City Nursery. So nagbebenta po kami ng vermiworms and vermicast. Agricultural technology demo.
Ini po on a modular setup na sa urban gardening po, magkakaigo ng hydroponics, aquaponics, edible landscaping, and food forest. Sa ngunyan po, just the other day, igo pong nagdulok sa mo from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na digdi po sa naga magkakaigwa ng tatawan po 10 individual na maembelto po sa hydroponics, itatao po ito nindang libre. Libre po si itong kit. Tapos po, bako po siyang di kuryente, naka solar panel po itong pump na Ang aquaponics po, igwayan kaibanan na sira. Tapos po sa itong tubig duman, iyo pong ma-circulate na maabono po duman sa itatanom na mga vegetables po duman. Kaya ang aquaponics. Ang hydroponics po, purely gulay po ang tanom po dyan. Pero po itong bagay na nagsisirculate po ang tubig na may na abono, sige-sige lang po yan. Yan po, mayo yan daga, soilless ang medium po kayan. Sa urban gardening man po, ikaw kita digdi sa Horena na ano ko na lang po at yan sa tungkol po sa urban gardening kasi ikaw pong pasa pong ordinance. Sa livestock program, input loan assistance in the form of feeds. Kaya lang po ngunyan, medyo napundo kami kasi nagka-problema po sa procurement procedure. Ang gusto pong sabihon, i-orderin mo pong mga feeds, sararuan mo lang pong kukuanon sa supplier, then i-stock mo po duman sa city nursery. Na kung aram po baganing do, na ang feeds na po yung pwedeng stock ko ng haloy, saka yan po susceptible yan sa amag, susceptible sa kino. Kaya duman po kami nagka-problema. Medyo po napundo po na ni for the meantime, daimi po kasi sa procurement nagka-problema po kung paano po ang sistema. Duman po sa city nursery improvements and others, indigenous fruit-bearing trees production ongoing. Isa na po nakaabot sa city nursery. Ang city nursery po kaya is a 5-hectare land po yan na under po kang Samoyang Departamento. Although po, partly na gagamit na po yan kang Environment Office, iga po duman nursery for mga forestry. Then po, lately, ang City Veterinary Office, duman po sa likod, duman po, iga po sinda ng ito pong mga orig, manok, multiplier farm piglaag po ninda duman, kanding, and si mga nadadakop pong mga ayam, duman po dinadarara sa likod. Kaya ang nag-occupy po kang 5 hectares land na ayan, kuyan, City Enro, Agriculture, and City Vet. Pero po kami man po girare ang pinakadakula duman na area ngunyan. Bisitahon po nindo para po maging aware kamo kung ang ano pong mga yaon duman. Improvement and maintenance of nursery garden, plantation, and livestock. Then, farm machineries, services, and maintenance. Ang unyan po, under the supervision of the City Agriculture Office, iga po kaming pinaparentang trakturang duwayan. Kundi po si Saro, medyo po haloy-haloy naman, dahil po niya nagdadalagan kasi dapat i-overhaul po si makina kato. So Saro lang po ang nagdadalagan and may Saro pa pong kubota na nagigibuhan pa lang pong ordinance kung paano po siya ipaparenta. Ito pong pwede siya sa lowland. Kasi po itong dumang traktorang ito, mostly ginagamit lang po to sa mga kataasan po itong pigtatanuman mais, pigtatanuman gulayon. So, ngunyan po, magagamit na po itong pwedeng sa lowland, itong kubota. Sadit-sadit po yan na nakakapasa pa lang po si ordinance duman po sa pagpaparenta kang makineryang iyan. Agricultural recovery program. Dahil po kaning pandemic na ini, ano po kami ng programa na matao po kaming libreng abono sa gabos pong mga paraoma, sa rice, sa corn, sa HBCDP. Seeds, pesticides, and sa land preparation. Nag-allocate po kami ng budget para po medyo matabangan taman po si mga paraoma talagang apektado kaning pandemyang ini. So matao po kaming libreng abono, banhi,
and pesticide and land preparation po. Ito pong sa implementation of Ordinance Number 2020-046 Section 15, ito pong household vegetable gardening na pigpasa po ni Councilor Miles Rakid Arroyo na kaipuhan po, kada po talaga harong magtanom ng gulayon. Ito pong mga nasa urban areas, ang hinahagad po at least may 5 ka pang paso na gulayon na nakatanom po sa paso. Kami po ang ma-implementar kayan technically, saka po si mga seeds itataomi po sa mga household. Startup Fund for Marketing and Produce. September 8 po, i-reopen mi ang organic trading post na yaon po sa atubangan kang Solid Waste Management Office. Ito pong yaon na garo po yan, kamarin lang dyan. Nasabi ko nga ning temporarily po, pigbalyuhan kang automotive school, kang TESDA. By September 8 po, i-reopen mi girari. Takad to po, nagbukas na kami kayan. Kailang po, dahil na-sustain dahil duman po sa mga sunod-sunod na bagyo. So, nagkapurundo po si pagtirindahan duman. So, duman po, may encourage me na si mga para umata po, digdining gulayon, saka other produce po, bako lang gulay, na matindahan po duman sa organic trading post. Pero po, since na, sabi nga ni, bako na pong organic ang duman, bako ng purely organic, kundi maging agricultural, ano to job si title nga ni? Na, Agricultural Trading Center. So, dahil po kang mag-expect na ang ititindag duman, mga organic, ito pong conventional na mga pigtatanom na gulayon, root crops, iyo po yan ang ititinda po duman. Kami po naghahagad man additional personnel agricultural technologists na tulo. Taiga po ngunyan sa rong bakanting item na baka po malaugan ngunyan. And since may mari-retired po, saka kaipuhan po talagang tulong additional technical dahil po nga ni sa implementation kaning Ordinance Number 2020-046. Tapos po ining sa Independent Component Agriculture and Fishery Council, may council man po kami na under our department na nagbabudget po kami dyan ng 100,000 pesos. Mayo po pagkaya si Emily Galgal ang samuyang chairperson na member man po kang NCPC. So, iyo lang po yan ang presentation po kang sa City Agriculture Office. Kung any suggestion, clarification, any violent reaction po, open po kami kung kayo kung simbagon. Violent reaction. Okay, thank you, Ma'am Edna. Hangus mo na. Sige po. May we hear from the sectors who would like to ask questions po? Sir Bong. Hi ma'am, good afternoon po ulit. Good afternoon po. The last time na ilingan kita ma'am, itong approval ng budget ni Danong. Napansin ko po kaya regarding duman sa kadaklantang mga na-avail na mga instrument or sa buntang mga tools na ginagamit sa pag-production kang corn or kang farm. Ano pa yan? Tigrerentahan ninda kang mga farmers at sisay ang nagkikiterd na nag-iiling na assurance na itong pagrenta ay dagos-dagos at nakakabayad. Sarap po yun sa question. Pangadwa po, ito pong mga paratindata or paratanom tang mga flowers sa ngunyan kasi aram taman po na nagbagsak so sa indang production. Ano po ang ayudang ina-arrange lately po kaya nailing taman so impact lalo lang ngunyan na maabot ang November. Ano pong mitigation ang ginibo ta sa opisina niyo particular sa mga farmers na apektado kay ni? Thank you po. Duman po sa enot na question, arog po ka na ang sistema. Bago ka po tatrakturan, mabayad ka po sa opisina. Ang renta po unyang katong 4-wheel drive tractor mi is 1,200. Way back 2008 po yan na ordinance.
Kaya nagparalag nga po si crudo, si gasolina, pighingo ami po, pighagad may kuta sa sanggunian na malangkawan. So, ayo bang po giraray, dahil na, 1,200, kaya kadaklang po kuta, gusto magpatraktor sa, kaya lang, kulang nga ni si Saro dahil po nagdadalagan. Iyo po, siguradong nakakalaog po yan sa kaban kang nakakabayad po sinda. Ayan, bago tinatrakturan, bayad po ngunit sa na ma-deposito. Kung igwaman pong excess, hinihingo kami po na masingil si mga paraoma. Duman po sa ikadumang pong hapot, duman po sa mga paratanom ng burak dyan sa Pakol. Pig-encourage mi po sinda na magtanong ng ibang pananom other than cut flowers. Kung pwede sabi may magtanom ka mo ng gulayon. So, naghagad po sinda pighagad mo po si mga listahan kan mga pangangaipon nindang mga seeds. So, ayun na po yan. During the lockdown po, sagkod ko niyan, nagtatao po kaming libreng vegetable seeds. Kaya lang po, may naghahapot kayong kadto pa po yan mga nakaaging taon. Paano ngayon Indo na monitor ang gabos na naghahagad sa Indo? Kaya iyan po ang issue sa muya. Sa kadakulan po, mga household na daiman po digdi sa urban lalong-lalo na sa totoo lang po, ang katotohanan, daiman po talaga aram kong naitatanong o dai. Takadakol po talaga naghahagad during the lockdown, mga barangay officials, sa ipapanaoman po daan nila sa mga constituentes. Pero po, kung nahihiling po talaga nindo, after baga po kang kang lockdown, nagbarato pong maray si gulay yun. Nagbabaha ng gulay po sa sentro. Sa totoo lang po yan. Iya po baga. Kaya yun na naman yan ang sarong issue kung paano matatabangan si mga paraoma na maibenta itong. Actually po may nagkapot kayo sa kuya. Ano daata ang mga agri-products na nasa saklaw kang kuyan? Price control. Kaya nagkapot po kayo sa kuya. Taga-radyo. Aram mo nga ko, sir, ang mga perishable goods, lalong-lalo na po ng mga gulay, iyan po nga ko, dapat, ang paraoma po, pagdakol ang production, talaga pong ang tendency mabagsak ang presyo. Iyan po. Ang mga paraoma, kung minsan nga kung halos ipanao na lang, kung dakulon ang kamatis during summer, halos ipanao na sana. Kaya saro po sa purpose kaning Office of the Vice President na ni BP Lenny, ini pong processing equipment, na si mga excess pong mga gulay maproseso po dyan. Arog kang kamatis, pwede po yung gibuhon tomato paste, tomato ketchup, or whatever other byproducts po. Ayan ang katuyuhan. Tapos po, iyon po talaga yan. Ngunyan nga mahal ang kamatis, pero barato ang limonsito. Dahil po yan magkasabayan. Kasi pag rainy season, ang kamatis, ang tendency po magralapa. Ngunyan po, ang limonsito man, ang gusto kayan, dahol na tubig, mauran. Kaya dahol po ngunyan ang produce kang limonsito. Arog po kayan ang agrikultura. Tapos po, vulnerable siyang maray sa climate change. Sobrang uran, sobrang init, si bagyo. Iyo po yan ang kaakibat na maray kang agrikultura. Kaya masakitom po talagang maray ang agriculture kung hihilingon nindo. Pero ang mga paraoma tada manggiraray nararaya, sige man lang po giray tanom. Maski po perming nalulugi, sabi nga ni. Kaya lang, iyo po nga na yan, dapat pag-encourage may na maglaog po sa crop insurance. Para po, kung igwaman po mga kalamidad, kung naka-insured ka, at least po, dahil man po gabos siyang totaling nababayadan kang crop insurance. May computation po kaya ang PCIC. Depende po yan sa stage kang sa imong pananom, kung anong inabot si paroy mo ngayon, nagbubuswak, or aanihon na lang, iga po sindang sa dire kaya na computation. Kaya kung pigahapot kami, paano ngayon ma'am kinompute si Samuyang indemnity? Sabi may sikreto na yan kang crop insurance. Pero may po kami kaya na hahapot. Paano man ngayon ma'am kinompute? Ano ngayon? Grabe ngayon, sige nastos ko, ano ngayon, taarog lang kanina ko ako. Sabi ko, igwasin na kayang computation. Kaya sabi ko, dapat, kadto po nga mas ang pigtatawan po nindang si mga inputs na ginamit. Pero po nga garo, pag-iibanan ninda pag silang preparation, kato po, dayang kaibanan. Kaya sabi sa rayon lang nindo si mga resibo nindong binakal nindong abono. Pero po nga mas maray-maray po dahil sa
ito pong sa RCEP, may libre po ng certified seeds from the PhilRice. Sa bawat ektarya po, 40 kilos po ang pigtataong certified seeds na libre. Iyo po yan sa RCEP. Pero po kung nag-avail ka katong sa hybrid from the Department of Agriculture, iga pa pong kaibahan ng libreng abono. Ay duman po pala sa RCEP, iba tong kaibahan na mabakal kang 4 na sakong urea, tapos po marireimburse ka ng 2 sako man na urea. Pero reimbursement na po yan. May agi-agiyan pa po, kukubrahon sa DBP. Iyo po yan, ngunyan ang sa agriculture. Si programa po from the national, ibinaba po sa mga LGUs. All LGUs po, all Municipal Agriculture Office, igo po kayang programa. Any question pa po? Okay. So, igo po ning online question ang samuyang PWD Federation President via Zoom. So, take it away. Ayan na. Okay. Off po. Ayan. Okay na, ma'am? Oh, yes po. Go ahead. Sa nagpe-present, maray na hapon po. Sa gabos na yaon dyan, maray na hapon. Ma'am, inot na hapot. Handa ka na po sa hapot ko. Okay, sige. Ang question number 1, sa'yo nakakabakal ng solution sa hydroponics? And ano ang sistema and supply or sa kada liter or units kang hydroponic solution para sa anong volume or pirambulan iyan? Iya pa. Second question, nagpa-practice ba ang city agriculture ng integrated pest management? Or meron ba tayong IPM system or integrated pest management kung saan marireduce na paggamit ng fertilizer, mga insecticides, and medyo mababawasan ang environmental impact ng mga chemical na ginagamit sa paagi ng IPM. Iyon lang po yan, ma'am. Maray. Sir Jun po ni Sir Jun. Duman po sa inot mong hapot, tungkol po sa hydroponics. Actually po, iwa talagang mga solutions na ginagamit itong, ano po ka to, Jap?
nutrient solution. But then po, ang agong ko po sa nagpa-practice mo niya ng hydroponics, nagsadiri man po siya ng paggamit ng ibang abono na pwede man po palan. Yan po kaya medyo specialized technology. Kaya ako po, dahil ko pong gayo yan kabisado, sa totoo lang, I'm an agriculturist, pero po, kanya-kanya kaya amin ng specialization. Kung hiling po nito, ang agriculture is a very broad field. Ang hydroponics po, specialized po yan, na mapagibo ka po talaga dyan ng mga tubo. Pero po, kung interesado po kamo, ipag-volunteer ko po si agom ko sa kasaro ko pong brother-in-law na sangon niyan po successful po sindang nakaka-produce ng mga gulayon. Ngunyan po sa harong igangon yan existing kami, yaon po dyan sa terrace. Pagpo-promote. Kung gusto po nindong mahiling, haran nilang po yan nagdi sa City Hall. Si Sir Jos po, si Agum ko, iyo po kaya ang nagmamanage. Ako po pareho po kay kaming agriculturist, pero po dahil kaya ako niya nakafocus na maray dahil nasa trabaho po ko. So kung interesado po kamong matukdoan, dahil mi po yung pigsisikreto, willing mi po yan i-share to anybody. O si Sir Jap Asense, medyo iyan po, nag-try naman siya in the daan. Ko aram kung successful. Nag-hydroponics po siya sa harong ninda. Kasi may mga biniberenta po kaya na itong mga online. Nagbakal po, nagpaano si Sir Jap. Kaya lang medyo po may garo, there is something wrong with the specification. Kaya dahil po siya. Ma-share po si Sir Jap. Itinatao ko po sa indo si Mr. Ernesto Asense III sa Rupong Agricultural Technologies under our department. Sir, maray na hapon po. Sa consumptive use po ng hydroponics, sa sarong itong styro po baga ng prutas, itong mga mansanas, mga grapes, sa sarong styro, igwa kita kayan pwedeng ilag up to 6 leafy vegetables, lettuce. Anong po yan? Malag kita dyan ng 10 liters na tubig na may igwa katong nutrient solution. Ang commercially available po kayan is itong Snap na inaapod. Yan ang pinaka stable, pinaka magayon ng quality, Snap solution. Pero alternatively, igwa po ning mga mas barato ning dikit, pero medyo maselan pag abot sa setup. Yaon dyan si Saldang. So, itong sinabi kong combination po na 10 liters na water with nutrient solution, 30 ml per solution A, solution B. Ta one set po yan, may set A, may solution A, may solution B, AB. So, good for 1 month. Day ka na para bubo, day ka na para maintain, basta nasa maray na lugar siya. Bayaan mo lang, after 25, 28 days, pwede ka na mag-harvest ng lettuce. So, yan po ang consumptive use niya. Sa IPM po, si integrated. Ito pong question sa integrated pest management. Dakol na po kaming training na para conducer po sa mga farmers. So, ngunyan po talaga nababawasan na si paggamit ng mga pestisidyo. And nagpa-training naman po kami duman sa natural farming, organic farming, na ito pong mga fermented botanical na pwede pong gamiton as pesticide, mga alternative na bako pong harmful na maray sa environment sa kasasalud po kang tao. Kaya po si good agricultural practices, although nagagamit man po dikit manggiraray na pestisidyo and chemical fertilizer, pero po mas magayo na po unyan ang resulta. Si mga paraoma po na kumbinser na dai ka kadto po kaya garo po na influence na kang during the time kang Masagana 99, si technology po kato itong calendar spraying na every now and then halos every week po nag-i-spray ng pestisidyo. So ang nangyari po aron po yan kaya kani pag ang insekto po kaya in-spray mo gabos po yan dai po gabos kay ang insekto harmful insects igo pong mga beneficial insects. Pag in-spray mo po yan ng pestisidyo gadan po gabosinda. Si mga harmful and beneficial insects, gadan po yang gabos. Pagbalik katong mga insekto,
ang dakol pong nagbabalik si mga peste. Bako po si mga beneficial insects. Kaya po nagkaigwa kita ning ecological imbalance ngunyan. Kaya ma-observe po nindo, dahil po kamo makaproduce ngunyan, iya po mga namumungang kahoy, maski po anong fruit bearing ngunyan. Kung dahil mo siya patuson, dahil ka po makakaproduce ning maray kasi inaatake po, grabe po ang atake ngunyan kang fruit fly. Iya po yan ang nag-aaratake ngunyan sa mga fruit bearing trees. Kung i-sprayhon mo man po yan ning pesticide, itong mga chemical-based, medyo po, daibagayon sa environment, daibagayon po sa salud kang tao. So, ina-advise mi na lang po, kung manageable, kibuhan na lang pong paagi si mga prutas, patuson mo po yan saro-saro. Langka. Pero po, kaya sa mga gulay yun, medyo masakit. Arog kang talong, ampalaya. Talagang, pero po, kung igwa ka lang saro o duwa, pang backyard, kaya mo po yan. Napatuson saro-saro. And tirison po si mga peste. Kung may nahiling ka pong ulod, dahil ka matakot sa ulod, kuunon mo, pero ipision mo. So, iyo po yan ang pinakaano kayan. Or igwa mo pong other alternative, ito pong sili, iniiba sa dishwashing liquid, tangaring magdukot si itong sabon, iyo po yan ang pigi-spray sa mga gulay na medyo po ba kung siyang harmful na maray sa salud kang tao. Kaya po, through our trainings, dakol naman po ang na-open up so pag-iisip kang mga paraoma. Kaya po, dahil na ka matakot. Pero po, ang pig-encourage me ko na, yung ning ordinance ni Ma'am Miles na kada po harong magtanong po ng sadiring gulayong para po makakasiguro kita na ang satuya po talagang kinakakan safe. Saka po, it does not mean po pala, bako sana po yan sa tungkol sa pestisidyo. Siguraduhon ta po na ang pigtatanuman tang daga malinig. Ano po, iyan po nga po bagang mga haling kanal na mga kuyan, dahil po yan pwedeng gamiton sa mga kinakakanagulayon. And ang mga gulayon po na frequently pigaagihan po ng mga sakayan, dahil po siya safe kakanon. Kaya kung pwede po, kung magtanom ka mong gulay, harayo po sa tinampo, harayo po sa frequently pigaagihan po ng mga sakayan. Kasi po iyan pong mga bubugang aso, na-absorb po yan kang tinanom. Pag absorb kang tinanom, nalaog po yan naman sa system kang tinanom, kakakanon kang taho, makakalaog man sa sistema kang tao. Kaya po unyan, masabi kadakol kung ano-anong hilang, nakausap po kang sa tuyang mga kinakakan. So, talaga pong kaipuhan, magtanong po kitang sa diritang gulay, para po nakakasiguro kita na malinig, asin, safe po sa kung ano-anong mga chemical. Iyo po, saro pa po, iyo po nga na iyan, na iyan po pati nag-absorb yan. Garo iyan ang nagsasara dyan sa mga, kaya di mo aram talaga. Kaya ikaw po bagang mga aplan kangkong, pwede mo pong itanong sa mga paso, para igwa kang sadiring kangkong. Tayan po sa sentro talagang iyan, dahil mo aram ang natong. Nag-ano po talaga yan, dahil mo aram kung saan ang source. Pag dahil mo aram ang source kang sa imong kinakakan, dahil kakayan sigurado. Although, kung dahil ka sigurado, i-overcook mo po ang sa imong gulay. Kaya lang sabi nga dapat nga ang gulay dahil baga overcook na nawawara nga sa ibang nutrients. Iyo po baga. Iyo na lang po yan ang advice me. I-overcook mo na lang po ang gulay mo kung dahil mo po siguradong araw po kang kangkong. Dahil yan po baga dahil mo aram kung sa inyang kinualang din na kali-kali o sa inyang sa Pero po, ano po ang yaon sa salog? Ano ang nasa Naga River? Iyo po yan ang issue. Iyo po yan ang issue dyan. Kaya medyo po, ang advice ko na lang, kung dahil ka po sigurado, lutuon mong maray ang sa imong gulay. Dahil bali po ma-overcook, basta safe ka man katong mga ibang mga pathogens na yaon po doon sa gulay yun. Ano po, sir? Kontento ka na po kang simbag ko? Kang simbag si Sir Chap. Okay, Sir Jude. Igwa pa po kitang online question. Sige po. Ali, kay Ma'am Trinity Mayor. In connection sa page share mo, ma'am. Saro pa pong hapot para paano ta ma-encourage ang mga tao na magkaigwanin mga backyard garden para maski po paano makatabang na sa pang-daily consumption ninda. Thanks po. Sarap po nga sabi ko,
throughout the year, nananao po kaming libreng vegetable seeds. Ikadua po, para ma-encourage siya, i-instill to po sa isip. Sabi ko na nga, itong sinabi ko, na mas nakakasiguro ka kang kinakakan mo kung sa diri mo sa diri mong tanom ang sa imong kinakakan. Iyo po baga, lalo na sa mga, hindi pong mga arugang lettuce, dahil mo po yan baga linuluto. Usually po, that is eaten raw. So, dapat po, dapat safe talaga yan. Kaya, mostly po kunyan, pigpapaagi po through hydroponics. Ang hydroponics po, dahil po, mayo po yan, soilless medium po yan. Nagagamit ng sindang coco dust or sa irarom po, ang iba nagagamit ng styrofoam na tapos po may tubig yan na nagdadalagan. Tapos po, kadak lang po talaga kaya, na-encourage lang, lalo na po, ini po, sad to say, sa mga barangay, sa mga eskwelahan. Garo po, na-encourage lang ang mga tao kung ikaw po mga pakantes. So, pero po, pakantes man po, giraray kami sa pagtaranuman. Garo po, arog lang kaya, garo may pigi-expect ng award, lalo na kung cash award, garo po, medyo grabe ang enthusiasmo kang mga tao. Pagkatapos po kang awarding, balikan mo po si garden, puros na yan doon. Tatapos na si contest. Gusto mo po ko tang sabihin, garo i-institutionalize na po yan sa kada barangay, na maski po mayong contest, maski mayong ordinance, dapat po nagtatanong ang tao. Tapos siguro po nga, i-share ko lang siguro, ngunyan po, medyo nasa senior years na ko. I am about to retire. Garo po ngunyan ko po naisip-isip, na kang panahon po kan mga aki pa kami, kasi I was born 1957. Sa palibot mi po, gabos na kinakakan ming prutas, yaon lang yan sa palibot mi. Medyo po kaya mahiwas ang samo katong, taga Calabanga po ako, I was born in Calabanga. Mahiwas po ang samuyang lote, ang residential area mi, yaon po si Naranghita, yaon si Lukban, yaon si Bayawas. Gabos pong fruit-bearing trees, yaon po duman. So sabi ko, siguro saro yan po sa nakakapalawig buhay kang panahon because gabos pong kinakakan, yaon lang sa palibot and fresh and mayo po ning mga mapakatong mga contamination kang mga pesticides na yan. Iyo po baga. Ngunyan, madali ang buhay kasi gabos na binabakal. So garo ano mo po sa tao na, oy magtanom ka ng sa diri mong gulay kasi makakasiguro ka na ang kinakakan mo malinig, libre sa pestisidyo, libre sa mga kanto po ang pestisidyo, ang sabi ninda, hilo. So, ang hilo po, mostly kang pesticides na chemical-based, talaga pong mga toxic yan, poisonous po yan. Kaya talaga nga ganyan sa pagkakausa kang pagkakaigo po ng mga hilang kang tao, lalong-lalo na po ang cancer. Igo po kita bagang mga personalities na mga uto na po, na mga vegetarian kuno, anong yata, si Talpulano nga vegetarian, anong yata nagka-cancer? Iyo po yan so issue. Tapos sabi takat po, baga kanto, kumain ka ng gulay para lumawig ang iyong buhay. Pero ngunyan pag nagkakanggang gulay, baka mapadali pang buhay mo. Dahil po, joke lang po. Dahil po, kasi yung nga yan, dahil ito po aram. Igo po, arugang ang ampalaya. Gusto mo siyang isalad. Ang salad po, baga dahil linuluto, itong pig sasabing kilaw lang. Kung binakalan mo po yan, ang advice ko dahil ka magkakangkaya ng hilaw. Kasi igo pong mga farmers na itong mga sabing mga mayong konsensya or kulang na ang konsensya, gusto lang kumita, ang pag-apply po kayan sa iba, bakong spray, itong pigbubuntog sa tabo, yaon naman si pesticide, saro-saro so bunga, ipigbubuntog so prutas, si bunga kang ampalaya. So, yaon po mismo duman sa bunga na so pesticide na ipiglubo duman so ampalaya. So, kung nagsalad ka, nagkilaw ka, kinakan mo tong hilaw, di grabe po so konsentrasyon kang chemical duman sa kinakakan mo. Iyo po, talong. Kaya lang, dahil mo talaga po maiiwasan yan mga pananom na iyan, dahil po talaga magamit ng chemical-based ng pesticides. Yan po, kaya kung minsan po kaya, inimang mga pigigibo lang ng deconcoction sa mga garo. Kung commercial base, bako po siyang practical. Kung pang backyard lang po, pwede kang gumibo kayan, pang sadiri mo lang na kaning labo yung sili, or kaning sabon, tapos i-spray mo duman sa gulay. Medyo po manageable on the part of the household. Pero po kung on a commercial, igwa kang 1/4 of a hectare, 1 hectare na talong or
dahil man po practical sa sarong paraoma. Pero po, pagtutukdoan mi sindakan itong good agricultural practices na kung dahil man talaga kaipuhan mag-spray, dahil ka na mag-spray. Ano po, na simbag ko na po kung paano po ma-encourage ang saro pong... Kasi po, ang pagtanom, it's a passion. Sa totoo po lang. It's a passion. Dahil gabos na tao gustong magtanom, dahil gabos gustong magkapot ng daga, dahil gabos gustong magkapot ng alulunti. Ikaw pong takuton sa ulod. Habo ko ngayon magtanom, tapag nakahiling akong ulod, ay Diyos ko ngayon, ang gigirirabo ngayon ako. Iyo po yan ang mga issue dyan. Kaya, dahil po gabos talaga gustong magtanom. But, ini po nga ng pandemic, nahiling ko, maray maraot. Taano po? Si mga dai po, nagtataranom dati, si mga yaon po sa mga class na subdivision. Diyos ko, sabi ko, pagtaranom daw yan, mga taga duman sa mga, kung ano po dyan ng mga class na subdivision. Si mga homeowners po, nag-request sa mo ng mga vegetable seeds na mataranom na daasin din ng gulay. Sabi ko, maitanong daw po yan. Ay, iyo nga yan, ma'am, ipapanaom yan, duman ngayon sa mga pagtarain mo. Sabi ko, wonderful. Kaya iyo po yan. Pero po kaya si mga, ini pong mga ornamentals, grabe po si, ano mo yan mga plantito, plantita, grabe po si berentahan kan mga ornamentals. Dakol po gustong magtanong ta, naka-lockdown ka, dahil pwedeng magluwas. So si Harong po, ginibo ng kadlagan, tanag para, iyo po, baka kumailing doon sa Instagram, saka sa Facebook. Dakulong po kayan, si Harong Linda ginibo na, pati po batag, linaog sa pati po ngani subiga. Ito po bagang nagtatambo yan na layas na, natong linsa. Pinurutol na po ngunyan, ipinaraso, linaog sa harong. So, iyo po yan ngunyan. Kaya maang nangyari po ngunyan, maray marao. Si iba pong dahil nagtatanong, ngunyan po nakaisip magtanong. Kami po, sa opisina, sagkod ngunyan, ikaw po kaming pigpapalnaong libreng vegetable seeds. Kailan po, kung anong abutan nindong yaon dyan na available, dahil na po nindo kami paghanapang, iga po ngayon kamo ma'am lettuce, iga po ngayon kamong talong, iga po ngayon kamo ning rosemary, ito po mga, sabi, ay pasensya na po, tamayo kami. Kaya lang kung minsan po kami panaanggutan, mananaoman sa nangyay kamo, perming iyo na sa nangyay, ang permi kung ngayang nahahagad, naanggutan po kami, perming iyo na sana po ang naabutan nindang seeds, perming iyo na sana. Sabi ko, makulog sa buot mi, sabi ko, naghahagad sana ni namimili pa kang ahagado niya. Iya po, yan ang yan. Ano pa po? Other questions pa po? Igwa pa pong questions online from our fellow NCPC board from cooperative sector. How can the City Agriculture Office help the local farmers promote locally produced vegetables, root crops, and livestock and supply chain of restaurants here in Naga, if said production is seasonal, and how they can, and how the farmers sustain the quality and quantity of farm produce. Thank you. Ano po to si halawi ko na kayo. Promotion. Sa totoo po, kung ang production lang po kang Naga, lalo na po sa gulay, kulang pong maray sa mga taga-Naga. Kasi sa ngunyan po, based on our records, nagkakaigwa na lang po kita from 25 to 30 hectares po ang satuyang pigtatanaman ng gulay. And ang gulay po, talagang sa totoo lang, may seasonality. Kung gusto mo pong magtanom out of season, lalong-lalo na po ng kamatis, dapat po ang lettuce, dapat po nasa controlled environment or nasa greenhouses po yan. Para makaproduce ka, during rainy season, makaproducer ka, and makakaman ka talaga ng halangkaw na presyo. Ang tendency po talaga kang kadakla na paraoma, since namayo man po sinda kayan mga facilities na yan, talagang nasunod lang sinda duman sa planting calendar na pigaapod. Kaya ang nangyayari talaga, araw ngunyan, ang kamatis po baga mahal. Pero ang naglalaog po garong ani digdi, halik pang from Quezon Province, from Albay, ang mga halik po yan sa market. Kasi kulang man po talaga ang halik digdi sa Panikwason and Carolina na mga kamatis. Kaya po talaga, pag-arog ka ng tag-uran, napapamahal. Tapos sa ibang region, arog ka bako panggayang mauran. Ikaw mga lugar po na, iba-iba po baga kaya ang satuyang sa saro kitang nasyon, pero may mga classification po yan kung anong mga climate type po kang kada region. Iyo po yan.
si soil po nga ni, si soil condition pa po, saro pa po iyan na issue. Kaya yun po yan talaga ang agriculture. Kung gusto mo po talagang makaproduce, araw nga ni kang sa ibang bansa, talaga pong na-invest po talaga sa mga greenhouses para po makatanom sinda maski out of season. Iyo po yan ang sa dakulang hamon. Kung i-recommend naman po yan sa mga parauma, medyo po dakulaong pong gastos sa on the part. Sa part man po kang gobyerno, medyo po limitado nga ang satong budget, lalo po na nag-pandemic. Ang saro po kaya, pero po pwede man mag-improvise ng greenhouse na bako man pong itong gayong kamahalan. Saka po ang nangyayari nga ni, kung ma-hydroponics ka po palan or aquaponics, dapat po nga ni palang kayan, bako kang sa open field, dapat ikaw manggiraray ng plastic sa kanet, tangaring po makaproducer kang magayon na quality. Kaya ini po, pig-produce lang ni on a small quantity lang, mga perang square meters, ang mga hydroponics and aquaponics. So ayo po yan ang situation nerta, na ang produkto po talaga kang naga, lalong-lalo na po ang gulay, maski po sa bagas, kulang po ang production, kung ano pinoproduce di talagang na ano po talaga kita sa ibang region. Ining mga bagyong mga vegetable na from Baguio, talagang hali pa po talaga siyang Baguio. Ining iba po na pang pakbet, na ako po mostly aram ko diyan po sa Quezon Province, do po sa Bagsakan sa Sariaya. Diyan po nagaangkat ang mga satuya nga digdi sa People's Mall. Sa totoo po 'yan. Kaya kung sa promotion po, mayo pong problema, kulang po talaga nga ni ang production. Kaya iyo po 'yan ang situation na pagsasabi ko. Kaya no need to promote, kulang po nga ni ang production. Duman po man sa ano 'yan sa ngunyan po nagka-ASF ang naga. Tapos ang ibang karatig LGUs ta. So, ngunyan po medyo siguro kung naamali siya po nindo, nagbabakal ka mong karne, medyo po naglangkaw ning dikit si mga karne po ngunyan. Dikit na po si supply kang mga nag-uurigan po digdi. Ang dailang po si mga commercial piggery talaga, pero ito na kang ASF, medyo safe man po. Kaya, ikaw po baga digding kataid tang harani digdi sa naga, sa Maymila or may dakula ang mong piggery. NFH, dyan po nagkuaning mga orig. Kaya, siguro po, taman gusto tang i-promote, pero po ang production ta po digdi kulang na. Kami po nga igwa kami kadtong mga natada pa pong mga large animal ng dispersal, araw po kang baka. Si iba po, igo pong nag-uuli na ning mayo naman po daang mapapagsabsaban o malalawigan. Tadigdi po kaya medyo kung makat and carry ka, medyo laborious yan. Ang gusto ninda, kung maataman sinda, dapat po may grazing area or lalawigan ninda. May papastuhan po sinda. Kasi iba po nga ni, ngaya ma'am, dahil na po ngaya ko kayan na po ngaya kaming pasabsaban ngaya kang samong baka, tas ikataid mo po ngayang lote, igwa na po ngaya hinarungan na. Takad to po, mahiwas po, baga maski po sa mga subdivisions, kung mahiling nindo, igwa po dyan piglalawig na mga baka. Pero igwa pa man pong padikit-dikit. Pero iyo po yan, kung sa production talaga, kulang na maray po ang pigpoproduce kang sa tuyang syudad, kung sa itong mga para umanigdi sa ipakakampo kang populasyon kang naga. Ang medyo po sufficient lang kita sa yellow corn, pero ang yellow corn kaya po, iyan naman po ang for feeds purposes, bakong for human consumption. Okay. So, Sir Bong. May hapot lang ako, ma'am. Yung sa pag-ibo ka itong sa greenhouse, nag-try na ba tayo na may mag-sponsor or makahagad ng tamang sa other private company? Kasi po, ako ma'am, ali ako sa Cavite. May nag-sponsor sa Muya na big company na kung saan, actually, dahil man talaga po ito tigtaw, kumbaga nailing lang po siya na potential so ibang group or farmers na pwedeng mag-create ng dakulang opportunity. Na-try mi pong matanang kami. And then nahiling mi si gayon kang impact itong greenhouses na to. I think digdi pa sa naga igong araw po kayo na nag-try kita or nakapag-connect ba kita sa private sector na at least sample man lang na makapag-greenhouse kita open.
Or, Sa ngunyan po, mayo kami. Although po, ang SM Foundation po, ito pong kabalikat sa kabuhayan, nagtao po sila ng mga libreng training on-site. Pero po, mayo po sindang tinawag greenhouse, si technology lang po, si mga kagamitan. Pero ito po lang, pig demo duman, itong plastic mulching lang. Pero si greenhouse talaga as a whole, mayo pong greenhouse na pig-provide ang SM Foundation. Kasi one season lang po to sa mga gulay, iba-ibang klaseng gulay. Pigtukdoan si mga parauma kang technology, kung paano ipoproduce. Pero po, kaya tanganing mag-produce ng ano yan, ng itong mahal bagang melon, ano to dyan? Honeydew. Diyan po, nakaproduce kita digdi sa Carolina. Pero po, mayo siya sa greenhouse. Pero po, pwede po mag-improvise. Magamit ka lang po ng mga indigenous materials. Kung di ka na magamit tubo, magamit kang kawayan. Pero po, kaya ang plastic po, kaya ino-order sa mga company na medyo may kamahalan. Ito pong mga plastic na piga-atop, na mga UV plastic, piga-atopan po yan kaya. Medyo may kamahalan. Actually po nga ni, ino-order pa po kaya yan sa Manila. Tapos kung medyo po itong nag-inquire kaya kami katong duman sa sarong company, daida po ngunyan available. Iyo po yan ang saro pang constraint na kung minsan ang mga materyales na kaipuhan, dai po locally available, ma-order ka pa po Metro Manila or other, ang pagsusource out po, talagang medyo po masakit. Ngunyan po nga ni, ang paso talagang out of stock na. Pagkuso ka ng mga, out of stock po ang mga paso. Sa totoo po yan, I'm telling you, talaga po, baski pirang tindahan, ang laugan mo marayo na po sindang mga pots. Kasi ang pots, bako lang sa ornamentals, pati po sa mga gulay, ginagaramit na. Mayo po, urubusan ngunyan, urubusan. Saka siyempre po, si pag-manufacture, medyo po nagkaigang problema kasi po, baga si mga ibang kumpanya, nagsara, si iba, nagbawas ng tao. So, talaga pong, yan ang mga issue po ngunyan, na mga si materials na kaipuhan, dahil po locally available, ma-order ka pa sa isa ang kakaulayan mo, medyo po may yan. Ini pong ordinary plastic, dahil man po talaga yan pwede doon sa imong, greenhouse. Kasi specialized po, medyo po siya mahibog, tapos may UV protection pa po siya. Medyo po tinted yan ng dikit. Iba-iba po, may tint yan ng dikit. Area niya, content siya kang warm, baka siyang init talaga. Iyo po. Diba po kaya kayo sa Cavite, share ko lang po, gawing almost 17 hectares po duman, pero around 5 hectares po, talagang naka-greenhouse. Then, yung mga 2 hectares mo, greenhouse mo siya. Magayon po talaga. Po sarong company. Opo. Nagbisita siya one time naman, tapos tig-kaulay niya sa group, then nag-provide siya. Tapos hanggang ngayon, almost siguro 5 years na, continuity pa rin yung... Saka ang saro po nga ng issue, excuse me sir, ang sarong issue po kaidigdi sa to, our typhoon, frequently visited by typhoon. Di ba po sa nursery, nagpalaag po nga kami. Ngunyan kang tong bagyo kang last year. Diyos ko dahil ko nagagauntok, nag-meeting kami naman kato sa Primus. Sige kong luwas sige kong instruction. Dapat nga ako si plastic mahali. Unfortunately, sagot po nga yan. Dahil may pa na ibabalik si plastic. Tapos ito pong greenhouse medyo nagkibad. So nag-upload naman kami sa company para po matanos. Pero si plastic dahil pa na ibabalik. Dapat ilaagda ato medyo mainit na maray ang panahon para medyo ma-stretch. Iyo po man yan ang issue diyan sa mga araw kaya na yan. Kaya kung maano ka po kayan, itong medyo madali lang pag mabagyo, madali mo lang lukuton. Sayang po kang investment. Medyo may kamahalan po ang mga gamit. Okay, may online question pa po from the PWD President, Federation President, kaibanan ko na Board of Director ng NCPC, si Sir June. Ang question niya, inot, how do we regulate the insecticide, especially the banned DDT and the like, used in the city of Naga? Second question, does the soil testing available sa City Agriculture? Pangtulo, about GMO, BT corn.
Tulo pong question. Ayun pong questions, paano ma-regulate? Sa totoo po lang po, ngunyan sa market, naman pong nagruluwas na mga red label na mga pesticides. Talagang pigban na po to si mga highly toxic. So, ang nagluluwas po ngunyan, igwa kitang yellow and green label. Kaya talagang sigurado may naman po katong mga diniting ito. Kan panahon po, igwa kayan talagang nagagaramit, may nagpaparalusot pa. Pero po sa market, mayo na po yan si mga highly toxic pesticides. Ano po to si kadawang questions? Itong sa soil testing, available po yan for free, pero po ito lang yan sa soil test kit, itong staking pag-aapod, itong, po kami dyan matibayan sa rong technician, si Mr. Benedicto Hiraldo, para po masigurado na tama si pagkuakang soil sample, na naman po mismo siya sa field, siya po mismo ang nakuakang soil sample. Or, kung minsan, pigtutukdoan mi na lang ang farmer, kasi po sa mga training, pigturukdo mi naman yan, kung paano i-compare ngayang ano yan. Pero po para nakasiguro, si technician, willing na willing siya magnaman sa farm, siya mismo ang makuakang soil sample, siya ang mapaalang na lang, then siya pa ang ma-process kang pag-test. Tapos po, tataonan niya na lang si result. Available po yan. Stay lang na pag-aapod. Itong may ginagamit lang na mga reagents. Sa color po, pigihiling duman. Available po yan. Okay. Sige. Ito pong Meron sa pa mga question? GMO Yeah, BT corn. BT corn. Iyan po talagang dai maiiwasan. Iyan po araw kaning mga ang gadak lang po kaya itong dai na ginagamitan ng mga insecticide or itong mga ready naman na mga glyphosate ready na ito pong pag nag-spray kang sa duot, dai mabagagadansi sa imong mais. So medyo po convenient sa parauma. Siguro po it's national ano yan na kung may batas po siguro na magigibuhan niya ng paagi. Pero sa ngunyan po kaya ang technology, kung minsan ang pa-advance kitang technology, medyo po may nasa sakripisyo. Sa totoo lang po yan. Nag-a-advance ang technology pero may mga nasa sakripisyo po talaga. Na kung hilingon ta po in pagparagamit ka ng mga glyphosate na iniyo, itong panggadaning duot na inagagadan ang mais, tapos itong daay na siya piga-atake ng ulod. Di ko lang po aram kasi may mga researchers po. Kaya lang masakit pong bako po ko ang tamang person na mag-tackle kayan. Kasi lalo na po itong mga environmentalist, mga naturalist. Grabe po ang grabe ang issue kayan. So siguro ang national government pwedeng mag-regulate sa paggamit kayan. And siguro po kaipuhan ng mga teknolohiya na sabi kita nga itong back to basic, kung back to basic man po kaya kita medyo itong mga teknolohiya kang panahon medyo po laborious. Ngunyan po baga kaya fast-pacing na maray ang sa tuyang gusto ta itong madali lang gabos. So ang parauma, ang ina-adapt nindang technology, itong mas convenient man sa inda. Kami po kaya sa sa totoo lang po, sa opisina, nagkukonduser po kaming iba-ibang mga pigpapiling mi po sa iba-ibang technology. Garo po kami sa rong restaurant or hotel na nakahain po dyan, dyan si mga technology or nakalatag dyan si pagkakan. Kung ano ang gusto kang paraoma, dahil mo po siya pwedeng kontrahon, dahil mo siya pwedeng, ina-encourage me. Pero si gusto niya, si conveniente sa iya, iyong masusunod. Iyo po baga. Garo naka-buffet table po ang samong technology. Kung ano ang gusto kang paraoma, dyan siya. Pero, linalatag mi po yung gabos, si conventional, si organic, si natural. Gabos pong training, tinataomi na. Kung ano ang i-adapt kang parauma, kung saan siya conveniente, duman po siya. Iyan po ang nangyayari sa samoyang opisina. Kaya may mga issue po baga na, tada ikaw mo nagpo-promote organic, natural, nagpo-promote po, gabos may po yung pigpo-promote na teknolohiya. Mayo po dyan tinatago. Kaya lang sabi ko nga kung ano ang gusto kang parauma, iyo po ang nasusunod. Okay? So, kung may naman pong questions, ako po may dikit lang na So, siguro po, in behalf kang Naga City People's Council, hahagadon may ang support kang DA.
ay kang Kago, kang City Agriculture Office. Kasi lalong-lalo na po ang Samuyang Barangay People's Council Federation, ang COVID response nila is urban gardening, so farming. So siguro po maanohan kami for the tools and training. Igwa na po silang area sa Kararayan, si President Ninda nagpasubli ning lot. So baka later on, we will be tapping the support of City Agriculture Office. And then sa another, ma'am, is siguro another support that we will be seeking, itong maasistihan kami to locate all the farmer organizations. Kasi we are sa Naga City People's Council, we are on the process of strengthening the organization, the sectors. So gusto sabihin po, even if igwa po dyan ng board representative, dapat si mga base na organizations are also there and solid po. Yan po ang medyo saro din kasi sa sector na kaipuhan may strengthen, to be honest. And also, to inform everyone, ang City Agriculture Office po, igwasindang God focal person, kaya dahil na ako digdi maabot. Kung ano ang God, ano ninda. Kaibanan mi po sa Execom, si Ate Lisa, taga Kago. So, haluyan na po siya na God focal person, so Gabusman Iniyo, geared towards gender and development program. Day lang siguro nahiling, pero mas magayon ma'am, naka-reflect ano po yung specific na focus ta or the usual program ta, no? And na-mention mo naman kan subago. Another thing is, may mga offices na nag-present na may mga pigre-reflect na piga-adapt ang urban gardening, and the CPDO and kami, we advise them na yung close coordination with kasi parang hinihiling ta na centralize ang office na or department na may expertise kaini ang office po nindo para day siya sporadic and kanya-kanya system. So may mga arog na din po kaya duman sa mga previews, just to inform you, ma'am Edna, for that. So yan po, salamat po sa oras mo, and then whatever discussions that we have, it is well documented and we will be providing you so that you can incorporate the recommendations. Okay po. Iyo po sa support response. Sa gabos pong oras, open po ang samong opisina. We have mga technical personnel na iwa pong expertise. Saro po dyan si Mr. Jap Asense, si Mr. Alvin Alvaro. And sa other commodities po, yaon po si Sir Benny nga itong sa soil analysis po. Yaon si Francis Saray, si Mrs. Intia. Duman po sa mga makinarya, sa farm machinery. Siya po si Engineer Menando Rocalingacion. Duman po siya po nakabase duman sa City Nursery. Open pong maray. Although po, maski daimi po masyadong naipahiling itong tungkol sa gender and development. For your information po, ang talaga pong, sabi nga kayan, kung nagpapatraining kami, ang mga parao mapalan ngayon yan, ang kadaklan ngayon mga babae na. Kung hihilingan mo po sa attendance talaga, na dominado po kan mga kababaihan. Sabi may, taano ta si, bakit mismo talaga si mga ito pong nagtutungtong sa uma. Paano nga ma'am? Paano man po nga ma'am? May trabaho nga si agum ko. Ako na lang po nga pinapa-attender ni agum ko. So, maski po ang nag-aaravil po dyan kan ining mga samong mga input loan assistance, ang perming sinusurugo, si mga agum na babae, makahiling ka lang po dyan, pirasa na ang lalaki dyan. Kaya lang sabi ko nga paano po nga ko yan? Kung minsan nagkakaproblema pa kami kung may maalsang fertilizer, maalsa ning bani, isay kayo maalsa, kung mayo kang kaibanan. Ipo yan mga issue na talagang kumisan may mga, although that is a gender issue, pero iko talagang mga bagay na ako unta na, dahil man talaga kayang mabaktot kang 50 kilos na amo na, dahil man po bagay ang kaya. Pero mostly po talaga, kababaihan ang nag-aarotender po kang mga training. Sinda po ang residido na maray. Kasi mga agom nindang lalaki, habo naman magpara-aratender, taya onda aduman, may trabaho, isusubol si agom na babae. Kaya sa gender issue po, mayo po kita kayo, tagabus po talaga, natatawa na nangon yan. Saka sabi mo po nga mayo ng pinipiling sektor ang samong opisina, bako na lang para si mga PWD, si mga
may nakakaedad na, nagre-request pa po yan ng mga training sa mo. Sabi mo, karaya pa man daw kayan magtara ng magparala, mag-asada. Kami, so, nag-request po talaga ang Senior Citizens Office. So, nagtao po kaming training. Anybody can request po. Open na maray ang samuyang opisina. Kaya, ayan po, ayan. Welcome po, Gabus. Kung kaya may pong itao ang kahagadan na hinagad po nindo. Very welcome po. Just an additional po, ma'am, nagiramduman ko lang na nabanggit na kan so bago na medyo weak point kang office itong pag-measure kung itong pigtatarao na mga seedlings na may measure ba, natatanom ba, or whatsoever. Suggestion lang po siguro bilang yaon sa People's Council, baka pwede tang itap ang mga organizations in the barangay na magtabang. Kasi dakulaon din ang role kang farmer or the peasant sector. Kasi itong mga organizations po dyan, magiging katuwang kang office nindo to measure, to evaluate, to assess the success of the programs and services. So siguro po, dahil dyan, pwede tang magtarabang kita to strengthen the organization, sir. Maski, kasi we wanted to, kung anon ko na ning opportunity na ini, kasi nag-i-schedule kami ning mga meeting with the officers sa mga organizations. Saghagad po, baga nga ni ako ma'am, ning lista ka mga organizations. Kasi we wanted to come up with a sectoral agenda for the farmers in Naga City. Lalo na, igwa kitang pandemic. At least ini, mai-relate sa LGU na iniyo po ang agenda ninda, priority agenda ninda, and then paano stasin na matatabangan. Okay. So siguro yan na lang po, ma'am. Kasi strengthening the base organizations could lead to success implementation of the programs and services of the LGU. Sige po. In additional, ma'am, sa sinabi niyo, yung documentation, yung documentation, ma'am, gusto ta parang maibus sa ibang other organization or barangay na good practices ini at the same time buhay na karanasan at katotohanan. May figure, may naiiling sinda. Kasi dakulon successful na nagtanom sa barangay level na dahil siya na document. Dahil siya na iling. Dahil siya na replicate sa ibang barangay. Kaya tama man ito na siguro dahil lang nataanan ng focus or na mailing kung gaano kalawak ka-improve sa barangay na nagtanom ng araw kay ni through iba-ibang sektor sa barangay level, pag naitap ta po yan, maobliga sinda na ma-monitor yan at yung documentation dakulaon na improvement sa sadiri nila na wow, igwa pala na araw kay ning barangay na nakapag-produce ning classic yung tanom. Kasi po, may nadaw gani po ako, one of the student ng Kamhay na nag-produce siya ning during the ECQ time na nanggana siya, nailing niya, na-try niya sa harong ninda na magtanom at naging successful. Pero kung na-document nga ni, how much more yung Taganaga? Kasi bako siyang Taganaga. Diba? I think it's the right time na si mga organization, particular sa president ng mga BPC or ng other sector, sa barangay level, maitap. Bako lang si kapitan, bako lang si kagawad. Kasi po, 100% na ito, matabang po ito. Dahil lang siya na itatap. Thank you. Yes. Okay, ma'am. So, yes po. Good afternoon po, Giraray. Sa Queen Federation po, may naka-schedule na po kaming MOA signing para po magtanong po kami duman sa pig-offer ni Kagawad Perez na lote. Naka-schedule na lang po kami ining mga pakatapos siguro kaning budget planning. Tapos ako po personally nagpapasalamat dahil naka-avail na pa ako katong training nindo. Actually, ongoing po ang samuyang urban gardening sa samuyang komunidad. Yan po ang benepisyong naita po kang departamento nindo. Salamat po. Thank you, ma'am po. Siguro po talaga sa mga rural-based organization, talagang makakatabang po sa monitoring. Ang kada po nag-a-avail sa mo ng vegetable seeds, ikaw man po yan yung lista duman. May pangaran kung sa ina barangay. Siguro po kung interesadong talagang magtabang,
magkuan na lang po kang listahan na kung si isay sa sa barangay na ito ang may nakakuaning vegetable seeds para po talaga ma-monitor. Saka kung talaga po ining sa ordinance po ni Ma'am Miles talagang may ano mi na po ni talagang ma-implement mi na ni talagang maano na po talaga yan mamo-monitor na garo po may pig-crop siyang ordinance na garo po itong mga barangay agricultural technician katong sa under the integrated community food production garo po ito magiging katuwang kang samong mga technicians kang samong opisina na sa kada barangay po talaga malaag na katugaro po baga kung sa health igwang BHW so kami po magkakaigwa naman barangay agricultural technician ngunyan po kaya kadto propose mi na yan kaya lang ang issue po tungkol sa budget ito pong para matawanan po ng honorarium or honoraria si mga tao iyo po to si issue pero po siguro pag nagibuhan na po sigurong ordinance talaga pong siguro, talagang itong taong ito, iyon na talaga to ang matutok naman sa mga mataranong po. Talaga pong ang technician, talagang daiman po kaya ang duwa-tulong barangay na siya lang po talagang solong malakaw dyan sa barangay. Kasi po, bago po ko naging city agriculturist o naging department and naging technician mo po ako, talagang medyo po mapagal on our part sa kuya. Dahil po, actually po kaya ang nangyayari po, igwa dyan sarong technician na ang kapot niya po, duwa-tulong barangay. Na kung minsan po, nakikisuyo lang po kami duman sa mga farmer leaders na kung minsan po, dahil mo man talaga yan pwedeng maobliga kasi kama na itataong remuneration. Bako pong kung igwa kang honorarium, talagang matrabaho ka, igwa kang nakukuha ang ngayang sweldo. Talagang, araw po kang mga BHW po, baga sa health, talagang pag sabing mag-survey ka mo, kumpara si may araw ka, talagang nasurvey kasi kung dahil ka ngayon makasubmit ka yan, dahil ka makakakubra ng honorarium. Saan po yan? Mayo man po kami kayan. Kaya ang nangyayari sa mo, pakiulay, nakikisuyo naman sa mga farmer leaders, sa mga, igwa po kami actually mga BAPSI, pero mayo man po yan sweldo. Barangay Agriculture and Fishery Council na iyon na po nga na iyon up to duman sa mga BAPSI nag-come up sa ICAPSI. Pero daimi po kaming control. Po kaming control kasi mayo man po kaming naitataong remuneration or sweldo sa INDA. Kaya siguro po sana po bago maipasa po ni Ma'am Miles ito na i-adapt si mga barangay agricultural technician na maging pong katuwang kang sa mga technologies, mga technician na ano yan. Para po talaga si mga programa, aron po kaning ordinance na sa urban gardening, talaga pong well implemented. Tagaro si ICFP, Integrated Community Food Production, garo i-broaden lang po, i-widen lang po si scope. Pero kung hiling po nindo, nakapuo na duman sa ICFP. Ang issue lang po si sustainability kan si program. Iyo po yan. Kasi mayo na nga pong si mga dahil naman siyempre dito, tama naman ako kang honorarium. So, kanya-kanya na. Kung gusto mo magtanong, well and fine. Kung ano yan. Basta araw po kaya. Pero kung may nagmo-monitor po talagang nakatutok, talagang siguro po, talagang mausad si project, dire-diretso, masusustain po yan. Okay po, noted po. Pero po ako kaya sa arog sa Council for Women, gabos man po yan, mamay niya nare-receive na honorarium. Po, sa bagay. Pero ang ano lang Kasi nag-create sila as volunteer ba yun, di ba? Iyo po. Sa time na kung volunteer yan, don't expect na may karibay ka. Kasi po, dahil mo sa mararamdaman, kung may karibay yan, or buwang, ang mayo, kung ma-expect ka. Kasi pa ako, volunteer po ako. Other department, stakeholder ka or organization, kami yaon, lalo na available ng oras po. Pero po, pag sinabi ko kayo may igwa ka mabuka, baka doble tayo pang lilibog ng effort. Pero pag po kayo ng management na may karibay na ibabalik, ay baka mo siyang voluntarism. Kaya ang binabanggit ko po is the voluntarism ng barangay level na kung saan ang mga organisasyon igwa sa mayo yan, yaon kami. Thank you. Lalo na po ako i-invited to personally. Dahil kasi po ang pagtubod ko, the voluntarism itself, nagmumukla yan sa sadiri mong paghinguwa, sa sadiri mong paagi. Pero po, pag once na may karibay, bako na siyang voluntarism. Masasabi mo na siyang
part ka na kang paggugobernan. Dahil igwa ka na siyang nakukuha. Kasi po, ang NCPC is voluntarism na trabaho. Ang gabos ng mga directors igwa siyang binabanggit na tinataanan, pero pako siyang masasabi mong sweldo, kundi duman siya sa transportation. Pero po, ang trabaho, yaon, pinapahiling mi. Kaya, ito pong tigbabanggita, kung igwa ka mo na training, or igwa ka mo tigaasa na kada barangay sana na maibababa yan, kahit man lang itong sabihin mong maitutok do sa mga barangay level, baka mas mauugma pa kami na mataan kami ng ideya kung paano yan ginibo, paano yan tinitrain o natitrain. Kasi po ako, nagtutubod ako na dakol pa man digdi sa Laog Kang Naga na willing at voluntaryong matauning serbisyo at the same time, mas makakapagpa-produce pa ng iba pang grupo or individual na mayakap sa araw na program. Salamat po. Okay, so yan lang po ma'am siguro ang insight me in behalf ng Naga City People's Council kasi we believe all organizations are organized dahil they wanted to become part of the initiative of the LGU. So, kaya po kami nga naghahagad ng support na kung pwede through your office na ma-organize, we must strengthen and capacitate yung organization level ng mga members ng agriculture sector. So, thank you so much, Ma'am Edna, and we look forward for a fruitful partnership with your office as People's Council with the 410 sectors po. So, salamat and thank you very much. Thank you, ma'am po. Thank you. Salamat, ma'am po, at least po na ining opportunity ini na ma-present mi ma'am po si Samuyang mga programa, si mga samo pa po mong gigibuhon. Salamat po and welcome po kamo kabus sa Samuyang opisina. Diyos mabados. Happy holiday, overtime pa. Duduman po baga kung nag-aagad sis. Ayo po.